Ara, mega love shout out. Thanks for coming. Salamat sa pa-thumbs up. Sir Mbek, mega love shout out. Thanks for coming. Akyat kayo guys. Sir Mbek. Sis Rogin, akyat kayo ba? Arham, mega love shout out. Thanks for coming. Kain at change muna ako. Sige. Sige, Sir Mbek. Salamat. Sige, kain muna kayo, sis. Ako nga magbibihis pa eh. Magbibihis din ako. Hindi pa ako nakabihis. Ka-update ko lang. $5 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Galing ka doon? Saan ba isa ko cellphone? Arhan, thanks for coming, my friend. Ay, kasama na itong cellphone ko ba? Nag-ano ko ng...
Bihis lang ako. Mega love shout out Manayping. Salamat Manaypubi. Mega love shout out. 7 million in the house. Andyan yung hagdan, guys. $8 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Manay Pubi. 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Wait lang, magbihis lang si Pinkay. Hindi pa ready ang host. Sir Ronald, mega love shout out. Thanks for coming. Magsilita ka dyan, Day. Nagbibihis pa ako eh. Ang ganda ng music mo dyan. Sisikoy Ronald. Salamat sa pagpunta, Sisikoy. Gusto na dish. Ang ganda ng music mo, te. $4 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Wait lang, guys. Nag-ano pa si host. Wait lang. Sisikoy Ronald, mega love shout out. Salamat.
Magsalita ka dyan, Day. Hindi man ako makakomment nito. Bakit? Magdikitan kayo, guys. Wait lang, guys. Ganda na music ah. Nalaglag ka ba? Oo, nalaglag ako kasi hindi ako marunong. Wala ka naman ng pipindutin. Ah, Pag nandiyan ka na, wala ka nang pipindutin. 6 million in the house. kain tayo guys. Si Rojen. Akit na ikaw, si Koy. Ano? Ano, naka-block si Wala. Koy? Naka-block na naman ako sa StreamYard. Bakit? Bakit? I-try mo nga ulit. Ano ba yung ginawa mo noon? Bakit ganon? Bakit hindi ako hindi ako maka-join sa chat nyo? Isa lang kasi cellphone mo. Ay, Kailangan ganun ba dalawa. yun? Hindi ba pwede? So, tayo 12 ka na daw end. Nawala na yung music mo. Ang ganda ng music mo. Music ka kasi walang maingay.
Nakikita mo ako, te? Nakikita kita. Wait lang, hindi lang ako nagpapakita, nag-aayos pa ako eh. Nagbibihis pa ako. Ako nagsasayaw na dito. Fatty, mega love shout out my friend. Thank you. Ay, wala na naman ako. Bakit? Talaga ako marunong nito ba? Ano ba naman yan? Sinagtin ko yun sa mga ko. Bakit dubli-dubli ka na? Hindi ko alam. Ano nangyari dito? Bumaba ka muna, nag-e-echo ka. Bumaba ka muna. Sisi kang atong, mega love shout out. Akit ka na sis. Gustong gusto ko yan na sounds na yan ah.
Very good. Very good. Kain tayo guys. Mega shout out, Sister. Mega loud shout out. Me. Nagalang shout out si Sikoy. Wait lang. 2023. Nasaan ka na ba ate? Mega loud shout out everyone. Nakakyat ko na sis. Oo, nasa taas na ako sis. Wait lang. Nagbibihis ako eh. Sis Rodia, mega loud shout out. Mr. India, mega loud shout out. Sati. Sir Ronald Amar, mega loud shout out. Brocobi, mega loud shout out. Arhan Bonsai. Mr. India, mega love shout out. Hindi ba nandito? Banana, Yun pumasok lang. ka banana. Hello. Bro Emberg, mega loud shout out. Banana, mega loud shout out. Kanta ka sis. Ako sis? Hindi ako nakasat ng ano. Nakahiga na ako. Tapos medyo nag-iinabo na naman. Try ko. Sunod na naman. Kaya lang medyo nag-iinabo ako eh. Tagalog lang. Oo, Tagalog lang. Wait lang. Tagalog lang. Alam mo na. You know. Kakaunti ang alam kong Tagalog na kanta. Hindi na marunong kumanta. Hindi pa alam yung kakantahin. Ay, nako. Oo, sige. Tingnan ko. Mag-ano. Ay, ano. Bakit si Me? Hindi kakanta. Hindi ako maka-chat. Isa nga lang kasi yung cellphone mo. Ay. Nakapula sa akin. Hello, Batman. Go Batman, my friend. Mega love shout out. Kay Wings, mega love shout out. Wait lang, guys. Puro lang ako wait, ha? Puro lang wait, Pinkay. Pasensya muna kayo, Pinkay. Para pagharap ko sa inyo, medyo maganda-ganda naman ako.
Kay Shout out, Vince, everyone. Anong balita? Uy, gandara ni may co-host tayo gandara. Ang dami mo nare-recruit host Mga pangmalakasan yung nare-recruit mo Nagtago tuloy si co-host. Magtago para mas maraming taong pumunta. Sino tong isa? Hey, Mr. Mbek. Sis Rogen. Bro, may gandara dito sa Hello, taas. may galaw shout out sa lahat. Si Siping, hindi ako maka-open cam. Naka-block siya. Why? Di ko alam. Bakit siya Hindi ako maka-open naka-block? cam. Mag-ano lang ako, Bakit? maglapid Eh di wow. Sir Mbek, huwag kang tawa-tawa dyan. Akyat na ikaw. May galaw shout out Sir Mbek. Kakain mo na ako si Siping ha. Basta si Siping, hindi ako maka-open cam. Kasi ano siya, naka-block. Bakit naka-block? Bro Try ko Mbek, ha. Bakit naka-block? may dalaga rito sa Bro taas, Mbek, bro. may galaw tsara. Ha? Ano, Wings? May dalaga ka ako rito sa taas. Umakyat ka ako si Bro Mbek. Karanahin niya. Oo nga. Ay, Sir Mbek, kaya nga dali-dali umakyat si Kalbo. May dalaga daw sa taas. Oo. Paktay din naman tayo. Ibenta na Ako namin naman. yan. Uy, Ibenta na namin yan. Tolerant. ako na Lang. naman. Talaga to si Ping. 7 million in the house. Thank you sa inyo, Si Siping, guys. allow access to your camera. Ano yon? Allow StreamYard to siguro. your camera. Block and allowed. Inallowed ko. Allowed mo. Bakit nawala ka? Mali man na napindot. Sir Mbek, akyat na. May dalaga taas. May banat. Ibaba. Ano daw? Nalaglag si ang alam ko doon si Srogen, puro allow siya, allow. So allow. O di ba? Puro allow. 7 million in the house, may galaw tsara. Aray ko. Ganda ng ating host. Sana all. Oo. Siyempre. Bigatin yung mga kinukuha ni host. Pamalakasan yung mga kinukuha. Oy, wag kayo guys maglapida guys. Sisi Kang from Sisi Mbek. Oy, Sir Mbek, akyat na abo. Sir Mbek, akyat na ba? May dalaga sa taas, may binata sa ibaba. May dalaga, May uminom ng binat na gamot, kamo. Ubusin ko talaga to, te. Ang dami itong gamot na to, eh. Ubusin mo yan, Day. Kailangan mo ubusin mo. Gusto mo isang inuman lang. Gamot saan mo? Grabe naman siya. Tignan mo yung Madami, eh. pinasa ko sa Pwede naman Siping. siguro Sa mag-ano lang ako Messenger. dito. Ay, saglit din naman. magtira. Magbasa kayo ng comment, oh. Sabi ni Abo, akyat kami pero sasayaw yung kasama mo. Si Siping hindi nga. Bakit? Ayaw niya mag-allowed. Kagaya siya Ayaw dati. niya mag-allow. Sasayaw, sino Kagaya kasama niya, niya? Kay Sisi Osang dati, di ako makaakyat. Naka-block ako sa StreamYard. Ikaw, Di ko alam may bakit. siguro, ano ba? Me? Kakain lang ako si Siping. Uy. Gutom na yung ko, bulati. Oh, si Imbek na daw ang iinom para sa iyo. Sir Mbek, akyat ka na Sir Mbek. Haranahin mo na Yahoo! itong dalaga namin, oh. Bro, Ay, Bog! Yahoo! Bog, nawala na naman yung camera ni Sis Rogen. Hindi na naman siya na-block na naman daw siya.
Ayaw mo kasi akong paakyatin, kaya binablock mo ko sa StreamYard mo. Ganun yun. Sana all. Sana all, Sir Embek. Sir Embek, karanahin yung dalaga namin, oh. Baguhan lang siya sa white, eh. Baguhan lang. Hindi pa alam kung paano. Makiat ka na, haranahin mo na, baka. Nakikinig lang ako sa inyo. Paano Tirahin iba mo na, yung baka StreamYard tirahin pa ng ko? iba. Iba ang email ang gamit Hindi mo. man ako marunong dito Anong eh. email ang gamit ko? Paano naman, Bogs, na iba yung email ko, Bogs? Yun pa rin yung email ko, di ba? Bukas tignan mo nga ulit. Pag nag-ano ako, i-try natin ulit. I-screenshot ko sa'yo, mag-usap tayo bukas. Bakit na iba naman yung email ko? Bakit naging ganun, Bogs? Hindi mo ba mapasok? Ikaw lang naman nakapasok doon. Ano bang email StreamYard ba to, nandoon? shipping? Sa'yo? Sa akin. Ibang email daw ang gamit ko. Isa lang naman ang email ko. Kuya Wins, mag-open cam ka daw. Ako nga lang binablock ni si Siping. May galit siya sa akin. Iyon na nga, Bugs, kanina, di ba? Naggawa ka ng upcoming, tapos wala man upcoming sa akin. Ano nangyari? Anong walang upcoming? Ano nangyari sa Meron bahay naman ko? kanina. Meron upcoming pero wala sa hindi ako makapasok ba? Kaya ako naggawa ng diretsyo niyan. Ngayon hindi niya na daw makita yung ano ko. Iba daw ang email. Bakit? Ano nangyari? Paano iba, Abo? Paano nangyari yun? Ako lang yata binablock mo. I-open cam nga si Kuya Wins. At saka si Sino bang gumawa Kay ng Sikoy. upcoming mo? Hindi ko, ako, cellphone ko. Ikaw. Ay, kaya siguro baka may iba kang email. Hindi ko alam. Bukas nga, buksin Pero nga hindi mo natin, pinasok. Hindi mo pinasok yung Hindi. ginawa ni Bugs na upcoming. Dapat doon ka pumasok. Ay, hindi mo makita ka mo kanina, no? Oo. Tingnan mo si Abo. Basta LS mo may problema. Bakit? Tingnan ko nga itong ano ni Bogs. Kaya ano din noon, kay si Osang, di rin ako makaano. Di rin ako makaakyat. Nakabiyak din ako. Iyan man ang email ko, Bogs. Di ba iyan lang naman, Bogs, ang email ko? Sayang. Alin ang sayang? Alin ang sayang. Iba pala email. Walang palipad. Bakit? Hindi, may dalaga kaming sasayaw, oh. Hindi, sabi ni Sir Mbek, sayang daw yung palipad kasi iba daw yung email ko. Di ba Ano gagawin ko nito, madala Bogs? sa sayaw ng dalaga namin dito, Sir Mbek? Magaling niyang Ano gumigiling-giling. gagawin ko? Good night na daw, sabi ni Sir Mbek. Sir Mbek, umakyat ka. Huwag kang good night dyan. Ano gagawin ko, Alas 10 kasi Bogs? yung upcoming na ginawa ni Bugs. End mo daw.
Pinagtatawanan lang ako ni Abo. Loko talaga to si Abo. Bakit ganun? Bakit naging iba? Gumawa ka ba panibago? Or Hindi. kahit sa cellphone mo ka pumasok, kung dun sa StreamYard na yung sa upcoming na ginawa ni Bugsang pinasukan mo. Hindi Yun ko sa alam. sana. Bakit siya bumaba? Nalalaglag siya. Nalaglag. Mm. Ano yun? Okay lang daw, bukas na lang. Bakit may puwet dyan sa taas? Anong puwet yung sinasabi? Saan? Saan? Ready yan, Sir Mbek. Handa ka na ba Singles ready to mingle. Bro, Mbek. Si Chipi, mag-isang oras ka na lang. Wala pang nangyayari. Kaya nga, wala pang Oo nga. nangyayari. Sir Mbek, mag-isang oras na ako. Wala pang nangyayari. Ano ba? Umakit kayo. Magkantahan kayo. Hi. Hi everyone. Hello, Go Batman. Hello, Bro Bugs. Hello, everyone. Hello, Pogs. Ano gagawin ko ba sa aking nangyaring aking live na yan? Hello, Go Batman, Jen. my friend. Miguel, shout Hi out. sis Atong, tsaka Wins. May bago, sino yan siya? Si Maymay? Kahit 6 hours ka pa, alang mangyayari. Hello, Ano, 1993. yung kasama ko sa bahay, kahit 6... Hi, 1993. Ay, Bugs. Itong live ko na to, hindi to mapupunta sa akin. Saan to mapupunta? Hindi, siyempre sa'yo to. Ano lang naman ang problema yung yung ibang... Bakit iba yung email na ibang sinasabi? email ang StreamYard. Si Sir Mbek, pinakakababa ako ba? Ibang email na StreamYard ang gamit mo. Ito namang ginagawa ng mga free na StreamYard kasi pag hindi ka naka-premium, bali 20 hours lang ang limit mo rito, 'di ba, every month. So ang ginagawa ng iba para tuloy-tuloy yung IELTS nila, gumagawa sila ng panibagong email para makagamit ulit ng StreamYard. Ayan yung mga free. Ayan Baka yung pero Baka yung ninja mo, sis. Binalik man yun. Baka yan yung Baka yung ninja ko. Ninja mo na ginamit Baka ni ninja mo yan. Jennifer Oo. Oo. Pero wala namang kaso yan sa So, okay lang. YouTube mo pa rin Kasi yan. pwede ka namang gumamit nga ng ibang, ng ibang StreamYard. Maraming gamit na email. Nagpapagamit nga ng ibang, Oo. Mm-mm. Ginagawa kasi yan ng mga pag hindi ka naka-premium na StreamYard kasi limited lang ang rate. 20 hours lang. Yan. May nagpapahiram Paano ng StreamYard nga din. Go na. Oy, Bogs, paano yan? Tuloy ang ligaya, Sir Mbex. Wag kang mag good night diyan. Tuloy daw ang ligaya. Aayos namin yan bukas yung aking StreamYard. So, sa akin pa din pupunta yan. Kaya wag kang good night dyan. Walang ligtas, bro, Mbek. First time na unang LS sa taon. Si Abo, paalam daw muna sila sa iyo. Unang LS ng taon. Good night. Kaya kailangan makulay. Nag-good nightan na Yatay. Nag-good nightan na nga. Dapat bahala kayo dyan. Dapat may bahala kayo mag-good night. Bakit lagi akong binablock mo sa StreamYard mo, sisiping? Ano Hindi nangyari? ko alam. Wala ka na bro. Tignan mo yung monitor mo, sisiping. Nagpapalit kayo ng mukha ni kasama mo, ni Dalaga. Bakit? Nagpapalit kayo ng mukha. Tignan mo. Hindi, ping naman yung
Nagko-cover yung mukha ng kasama mo sa'yo. Hindi. Nagbi-blink siya. Nagbi-blink. Oh, yan oh. Hindi naman. Diba nagbi-blink siya? Jen, Ano sa daw? ano yan? Di naman binablock yung cam sa sa StreamYard. Baka sa cellphone mo. I-restart mo yung cellphone mo. Sige, Oo, ulitin ko ha. ayan, Balik hindi sa- ako. baka, Saglit. baka Hindi i-update sa mo akin, muna. hindi Pumunta sa ka akin ng si Sir Jen. Jen, Kasi doon ako pumunta. sa kay Hindi, CCO pumunta ka sang muna din ng noon. ano bang gamit mo? Android? Cellphone. Android? Oo. Pumunta ka ng Google Play Store tapos i-update mo yung I-update ko siya. i-update mo lahat ng mga app. Ano yung update ko? Pwede yung Google Chrome na ginagamit mo. Google. Sige. Balik ako. Saglit. Basta i-update mo dyan. Tsaka yung ano ng cellphone mo, yung tawag nito. Yung mismong cellphone mo, doon ka rin pumunta sa setting tapos sa update program. Sige. Yung ganyan nangyayari ang mga nagma-malfunction pag hindi updated. Ba? Blooming si host Si Kai Wings ba? Hindi nagsasalita. Dalawang plato lang nahugasan niya. Mag-ano naman kayo dyan? Mag-open cam? Dalawang plato. Sir Embek, tingnan mo, nakabangsa ko. Sana all may ba? Manayping, nalasing ako kagabi. Kaya nga ang daldal mo Nakapantulog na. May loud shout out everyone. Nakapantulog. Mag-open cam naman kayo para maganda. Hello sis Atong. Nalasing yata ako kagabi pero hindi ko natanda na yung natatandaan ko pa na re-recall ko yung kumakanta ako kay sis kay Mrs. Johnny. Hindi mo natandaan mga pinagsasabi mo kagabi? Nakatulog na. Hindi ko na natandaan yun. Hindi ko na alam yung ang natandaan ko lang ang naalala ko lang kumakanta ako. Kay Wengs, hindi niya raw natandaan yung mga pinagsasabi niya kagabi. Ano, may mga malamang, hindi ko rin narinig. Tulog na ako. Sandali, Bogs. Hindi rin pala pwedeng sumagot si Kai Wengs kasi natulog lang siya sa taas. Bakit, diba? Ano ba yung pinagsasabi ko? Nakakaya yata. Masarap kasi matulog sa taas, Yung unan, malalaki. Ba't bumaba tuloy yung... Tumatawa si Pink pero may sama ng loob yan sa atin, bro. Wala ko lang, nabuti ako Niyatay. Laglag naman to ng laglag tong isa na to ba? Hindi, pinapaalala ko lang kay Sir Embek yung bangs ko ba? O, di ba? Kung hindi dahil doon, hindi ako nakapag-bangs. Kanta na, Bogs! Wala pa na. Nagsashot pa ako eh. Wala pa akong boses. Ay, mapainit pa. Kay Wings, magpakita ka. Sis Sikang, Sis Elsie, magpakita naman kayo dyan. Bakit sis Sikang Atong? Ano yan? Anong pangalan siya? Sikang Atong? Asawa niya saka siya. Sik tsaka ang Atong. Ewan ko. Atong saka Elsie. Ewan ko. Nawala na yata. Tulog na yata si Sikang ako. Ayun. Sikang, ikaw yung Sikang tapos yung Atong asawa niya. Atong yung aking. Nagsama ko lang. Ang bilis ng oras. Naka-isang oras na pala ako. Mag-isang oras na ako. Uy, Ping, ano yun? Ano yun, Sir Embek? Paano mapalitan yung bugs yung yung email ko?
Ay, bukas na pala. Mag-usap tayo bukas. Bukas na lang. Pumunta ka lang doon sa Google Chrome mo tapos mag-login ka lang ng original mong ano. Bukas mag-usap tayo bukas. Need kita bukas. Baka kung ano madot-dot ko. $7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Guys, magwa 1 hour na tayo. Ayan. Hindi na nakabalik si Sis Roger. Hindi kasi namamansin dyan, Ping. Anong hindi namamansin? Namamansin man ako. Di kasi namamansin dyan, Ping. Sino hindi namamansin? Kanina pa man ako namamansin. Bakit bukas pa yung... Ano yun? Bakit bukas pa yan? Bukas pa ngayon na host. Ang alin? Bukas na kasi nasa live tayo eh. Wow! Nagpa-member si Bog. Salamat, Bogs. O, diba? Ano Ayan, makulay. Isang malaking kiss. Mwah! Member na ako. Mwah! Isang malaking kiss. O, pa-member na kayo. Para may pag-usapan brewings. Ano? Para may pag-usapan brewings. Ano ba gusto niyong pag-usapan? Ano yung gusto niyong pag-usapan? Si Bogs nagpapainit yan. Tapos, mamaya, magsalita yan. Hindi niya na naman alam kung ano yung pinagsasabi niya dyan sa taas. Kagabi, alas 2 na. Alas 2 na kagabi, ayaw pang matulog. O, diba? Sabi ni Sis Johnny, sabi niya, 1 oras lang tayo, ginagawa ko 2 oras. Grabe. Bro, Imbek, akyat ka na, may chicks. Ayaw nga umakyat nila. Nahihiya ba kayo? Akyat na kayo. Yan. O ayaw nyo lang talaga akong ayaw nyo lang talaga akong samahan sa taas. Haranahin nyo. Brewings, barako nakikita ko. Sinong barako nakikita mo? Oh, tapos ano ko si nag-ano si Sis Rogen, nag-ano siya, tapos ang nakalagay Bogs, Rogen edit name. Bakit ganon? Hindi siya yung nakalagay na add stage. Ayun na. May lumabas na. Ayun. Ayan, sige nga Ayaw talaga si Sis Rogen. Ayaw niya. Ganun pa rin siya. Sino nalaglag? Nalaglag si Rogen? Nalaglag na naman. Sabi niya, Bog, saan ang location mo? Tinatanong ni Sir Mbek. Nakabangs yung barako. Uy, grabe siya, Sir Mbek. Paliitin ko pag ako talaga nag-sexy. Grabe kayo talaga sa akin ba? Punta ka rito, bro. Tara, shot tayo ulit. Tinatapos ko lang yung tira ko kagabi. Baka mapanis eh. Gahita ba yung ko? Gahita ba, Sir Mbek? Gahita. Ayan. Ay, hindi pa alam ni Sir Mbek kung nasaan ako? Alam yata o nagbibiro lang kung saan? Niloloko ka lang yata ni Sir Mbek. Nasa yan, Sir Mbek? Pambala ng kanyon. Sa yan nasa Israel. Binabala sa kanyon. Manay Kobe, may galab shout out. Manay Kobe. Ayan, bro. Wala, ayaw niya talaga. Ayaw niya sa akin. Ganyan na lang, lapida na lang. Ayaw niya. Sige. So, saan location mo? Yung cam? Oo, ayaw niya. Ayaw niya. Naka-block daw siya. Hindi ko man. Original ko namang account to. Hindi, bukas ayusin namin yung StreamYard para maayos ko. Bukas ayusin ko yung StreamYard ko. Kasi, di ba, last time ganito din si Siping noon? Oo.
Tapos naging okay siya. Kubi, Manoy Bogs. Sabi niya. Oy, location mo daw. Location mo daw. May papadala sa'yo si Sir Mbek. Bogs. Hmm? May Location ko papadala sa'yo si Israel. Sir Mbek. Sa Israel. Israel siya. Sir Mbek, yung ipapadala mo sa Israel, sa akin mo na lang ipadala. Buong puso kong tatanggapin. May ano siya, pwede pa ba umakit? May isa pang, si Manny Kubi, pwede pa ba to? Animan lang to. Si Sir Mbek, ito talaga, mga loko talaga tong mga to ba? Pinagluloko talaga. Bogs. Animan lang to, di ba? 2, 4. Pinagluloko talaga ako ng mga to ba? Tapos si Manoy Kubi, paano ko to mai-add? Ano? Bakit galit ka? Mag-premium ka na kasi, host. Ang dami mo ng alagad, oh. Alagad. Ang dami nang umaakyat eh. Di ba may premium ka? Ano mo, kuya? Ipagamit mo, kuya. Kay Sis June. Sis Johnny. Next time, maghiram tayo kay Sis June. Pwede ka Sis mag-ano June. Baba na lang ako, Bi. May gagawin ako. Baba muna ako, ha? Nandiyan na nga si Sir Mbek, bababa ka na. Wag ka daw bumaba kasi sila nga umaakyat para sa'yo kasi haranahin ka nga daw. Oo. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Sabi ni Manny Kubi, sige, dito lang ako sa baba. Sige, Manny Kubi, diyan ka lang sa baba. Wag kang aalis, ha? Next time, kasi tig kasi sa akin yun ni Kay yata si Manoy Kobe na kay Anis yan nakakyat kay nasa taas yan kay Anis eh. Kay Ann. Oy, Sir Mbek, may galap shout out. Magsalita ka naman diyan. Sir Mbek. Sir Mbek, magsalita ka. Ay, alis na pala ang dala. Allen. Papadala ni Bibigyan ka daw ng Jollibee ni Sir Mbek. Ayaw man magsalita ni Sir Mbek. Jollibee, wag Jollibee. Pakibaba nga siping. Yung bote na lang. Baka medyo may special ka dyan na 4 kantos. Ano na? Bogs, loko talaga to si Sir Mbek. Pakibaba nga si Peng, bababa na daw ako, kayo na lang dyan sa taas. Iyang-iya naman ako. Kausapin mo si Mrs. Johnny, maki-join ka doon sa niya, premium. Para pwedeng 10 rito. Oo, inaano nga ako noon, hindi lang ako nag-join. Sige, next ibibigay time. lang naman sa'yo ng email mo tapos bibigyan ka lang ng code. Bababa na ako, Sir Mbek. Ay, nako. Sige, Sir Mbek. Sige, bababa ako. Pero ang kapalit nito, violet ha. Violet o kaya red. Ang mahal ng kapalit. Kumuha na kayo. Violet ba? Violet. May violet ba? Meron yata. Sabi ni Wings eh. Sabi niya, yun daw isusunod niya sa akin eh. May violet ba? Parang wala, red lang naman ang pinakamalaki. Hindi. Meron ba, Bogs? Parang meron eh. Meron malaki dyan. Nagkakahalaga ng Try natin. 2,500 real. May red, Wow. Red lang, di ba? Walang violet. Anong kulay? Anong kulay yun? 200. Anong kulay yun, Sir Mbek? Pinakadulo. Kung red kasi sa Amerika, di ba yun yung $100? Testing nyo nga.
Abo, ang mahal dito, nasa baba ka. 1,500 Testing mo nga. O sa amin, 2,500. Meron Ito, violet. 1,500. Yung puwet ni Kuya Wins, violet. Violet. Hoy, Peng, wala akong sinabi. yung kasing kulay ko ba Green, nito? yellow, Kasing kulay ng orange, damit violet, ko. red. Red Kay naman Wing. yung Yung ganito ba? pinakadulo Wala. sa akin. Wala. Blue? Oh, Light blue red lang? yung Kulay red. Sky pinakamalaki. blue. Yung Oh, red lang. pinakamababa, sky blue. Tingnan nyo nga kung Ting. tingnan nyo nga kung ano pinakaano. Ting. Hagis ko sa'yo. Manay Kubi, tingnan nyo nga Manay Kubi kung ano yung pinaka dulo. Parang ano to Red. Parang simplihang ano to, hold up Parang, Nagpaparin. Hold up to ni Manay Pina. Kaya Bogs, kaya sabi sa akin ni Sir Imbik kagabi. Sabi ni Sir Imbik sa akin kagabi, ano daw ako kubrador. Kubrador ng Ang the Riyadh. best daw Ay, black. naku, Lord. Ano daw? Sir Imbek, lakasan mo nga yung yung volume mo, mahina eh. Palakas yung volume, mahina. Lakas mo pang konti, hindi ko marinig eh. Hindi ko marinig kung anong kulay. Hello? Gusto mo makita lahat ng kulay? Isa-isahin ko para sa'yo. Ayan, medyo okay na. No, Gusto mo ayan. makita Oo lahat nga, ng hindi ko kulay? kasi alam kung ano yung kulay. Manny Kubi, pakitry mo nga. Kung anong kulay nandyan. Please. Ganito yan, Pink. Ganito yan, Pink. Sa unang GNS ko, Mambubudol ikaw yung ata unang, tayo dito. ikaw yung unang i-invite ko para pakita mo lahat ng kulay. Ayan. Isa-isahin mo. Magsisimula ka sa 5 real, 10 real, 25, 50, 100, 250, 500. 2,500 yung red eh. 1,000, merong 1,000, 1,500, Na, bumaba na 2,000. tayo si Dalagad. Tagal niya kasing hinarana. 2,500 yung red. Yun na yung pinakamataas. Paano? Nal- Mag-usap na lang kami sa FB ni Mi. Nalalaglag siya kasi mahina yung net, sa akin lang siya naka-connect. Ayan na, umakyat ulit. Ayan na, narinig ka. Aranahin natin yan. Handa ka na ba magulo mundo mo? Tuloy ang net ko. Sir Embek, Baka matakot. Sir Embek, Oy. nag-PM si May. Sabi ni Mimi, ate, ano ba yung kulay na pinag-uusapan nyo? Patingin nga. Mimi. Hindi, yung mga suot namin na sa lawal, yun ang pinag-uusapan namin. May blue, may pula. Yung kulay na yun. Titingnan daw niya. Titingnan daw niya na yun. Yung mga box Yan yung na, Yan yung mga kulay ng butas ng pantingting. Ayan. Nagtutulo tuloy yung sipong ko sa inyo ba? Ay. Kasi wala pa daw siyang alam, kaya gusto niyang malaman kung ano daw ba yung kulay-kulay na yun. Sabi ko, ang reply ko sa kanya, Yellow. intayin mo Gusto na mo? lang. ibaba mo yung ano niya para madikitan. Ano na ba siya? Moni na? Hindi pa, bago lang yan. Ngayon lang yan. Ngayon lang ba? Ibaba mo yung ano niya, yung channel niya para Baba mo yung channel. Oo. Wait nga lang. Wait lang. Paano ba yung... Hindi pa nga pala ako nakadikit sa kanya. Sandali, dikitan ko muna. Puntahan ko muna. Yatay ka. Maybe. Kanina lang kasi ginawa.
Wait lang. May ano? Wait lang. Nandito yun sa akin eh. Bro, Ay, bakit hindi siya maano? Bro? Banatin na. Bakit hindi siya maano? Bakit hindi siya hindi ko ma-share yung kanyang yung account niya. Ang nalabas, pin, remove, report, add as moderator. Testing nga natin to. Asa na si Mi? Mi, kaya mo ba to? Mi, alam mo ba itong kanta na to? Masakit Wala na siya. Oo, marunong din kumanta yun. Nalaglag, mahina net niya. Marie, may kalang siya. Ayun. Nag-comment, go to channel na lang. Ayan. Go to channel. Yun na lang. Bakit na dito? Hindi ko siya May maibaba. dikit. Di pakitin nyo para haranahin ni Sir Mbek. Hindi mo pa nga binibigyan ng jacket. Saglit. Papuntahin ko. Wala siyang... Hindi mo binigyan ng jacket. Walang jacket to. Wala ba? Wala. Wait na lang. Wala o nakahubo. Hubo. Wait na lang. Ngayon lang siya nag-type. Kasi nga isa lang yung gamit niyang cellphone. Guys, so Wait go to lang. channel tayo. Tulungan natin si May. Wait lang. Nakita mo, 6 subscriber pa lang siya. Nag-sub na ako, ha? Ayan o, sub na kami. Nasaan ba? Mga ano yan. Dan tikit sa'yo, Mi. Teka, try ko lang Kaya pala try ko, 2 times, Mimi. try ko lang bigyan kita ng 100. Wow. Sana all. Ayudahan kita ng 100. Sana all. 100 Ako wala Gcash. ayuda. Ay, Teka lang. Yung ka sa akin na lang. Teka lang. Isama kita, Mi, sa remittance ko. I-add ko yung pangalan. Wow. Remittance ka ganyan, bro. Wala kasi akong banana. Remittance lang ang mali yata. Ito lang yung banana ni Sir Mbek. Nagkamali yata. Hindi, try ko lang kung gagana yung yung pang-ayuda. Wala akong pang-ayuda katulad ng kay Brother Bugs. Ano lang eh. Ano ba gusto mo? Western Union, Gcash, Video, Cebuana. Bigatin. Ano bang, bigyan, 500 na lang. 500. O sana all bigatin. Meron ko palang ganyan-ganyan Bugs eh. Baka naman. Tinitesting ko lang kung gagana. Oy, Bogs, baka naman, Bogs, hindi pa yan muna si si Sir Mbek. Ayuda lang naman ito. Ayuda lang naman. Ayaw siya, Liz, ano daw. Mahina kasi, palagi siyang mawawala. Ayaw. Ayan. Sir Mbek. Okay lang daw Jollibee kasi magkasama naman kami dito. Okay na yung pagkain sa amin. Binibenta yung kasama. Ano yan? Benta. Bentahan na to. Ting pakiusap. Hayaan mo siya magsalita. Hayaan mo siya magsalita. Kung umakyat benta agad. Sir Mbek, magpakita ka naman sa dalaga. Ano ka ba? Ba't ka nagtatago? Yung dalaga nagpakita eh. Nararamdaman ko rito yung ping, yung pisngi mo, nararamdaman ko rito. Medyo nasasalat ko yung pisngi mo. Oy, Sir Mbek, ano talaga yan? Matambok talaga yan, parang parang siopaw ba? Okay lang yan. Huwag yung pag-usapan. Sinong matambok? Tambok na yan. Huwag kang ganyan. Kakanta na nga ako. Nililis mo eh. Oo. Nakakakiliti yung mga tambok-tambok na yan. Oo, wag ganun. Kabinata akong tao eh. Ay, naka. Manay Kobe, diba? Asan na si Manay Kobe? Nanahimik na. May, ano ba bago mo? Already? Saudi British? Manay Kobe, pangiti-ngiti lang yan. Ano daw? Hindi na ako magsalita. Ano daw?
Anong bangko Di, mo? kakanta Saudi si British? Sam. Al Raji? Saudi Holandi? May ATM ka na ba? Walang ATM dito. Walang ATM dito. Magkaroon daw Check siya, ito. Sir Mbek, pag-applyan mo Gcash siya. daw, Gcash, meron ba? Meron yan. Wala akong Gcash. Hindi, pagpunta mo na lang rito. Pagpunta mo rito sa bahay, kunin mo yung isa kong Visa card. Pili ka lang dito. May silver, may Masaya pala platinum. dito, no? yung wala kang ka-video call ba, tapos join ka na lang dito. Masaya rito, oo. Masaya Oo. rito. Pero baka bukas may ka-video call ka na, hindi ka na rin malulungkot. Nawawala. Sige, haranahin mo na, bro. Sige, huwag na natin pag-usapan yan. Oo, baka. Umpisahan na. Baka nang makarami tayo ba? Marie, may shout out. Kumusta dyan ka? Clear ba? Clear? By your eyes, let your problem be crying forever. Tumingin ka, and the stars in the sky don't mean nothing to you. There are mirrors on the wall. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Ano naman tambok? My heart. Sinaglag. Oh, my heart. Stand all alone, will the shadow hide the colors of my heart? Look for the tears, laugh for the nights, here's the stars in the sky. Don't mean nothing to you. There are mirrors. All right. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. My heart. Oh, my heart. Sana makasama sa kung ano gusto sa yung host, nag-love. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. My heart.
Oh, my heart. And guys, tayo sa drop link ni Kobe Bryant. Tikit-tikit lang po tayo. Ayan, mga books. Wala na yung books natin. Welcome po sa Dance Stream. Sigang ako with co-host Books and Roger. Wala na yung may-ari. Hello? Wala na sila. Nag-ikot-ikot na sila. Loading ako. Loading. Loading. Nawala na yung post. Okay, try natin. Nawala na yung post. Nalaglag. Oo. Sana wag nang bumalik. Hindi na pabalikin. Ibenta na natin ang bahay ni Sisiping. May music? Oh, meron. May music? Meron.
Ayan, alright. Back to you guys. Alright. Huwag ka kasi mag-video call para hindi ka nahuhulog. Hindi, nawawala yung signal. Doon ako, lumalapit ako sa pinto para magka-signal. Ikaw ba yun, May? Ikaw ba yun nagsalita? Oo, ako. Hindi ka dito sa tabi ko, malakas sa signal. Ay! Magunos dili ka, Queens. Sigang, nakaredy na ba yung iyong awitin? Bro, Mbek. Oy, Medyo inubo ako eh. Kaya inuubo ka ba? Okay, pasaway itong sagabal itong mga ubo na to eh. Oo. Kaya nga eh. Kaya kayo na muna. Sige. Atak na natin to. Level 1. Jollibee McDonald's. Irarapol po natin ngayon yan. Ayan. Narinig kay Jollibee Bro, Mbek. Alright. Isip mo'y ito, mapanahon, nais mong marin. Bakit ba pumapalagi ang iyong mundong ikakalawan? Buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Dali mo lang sa iyong puso, kaya mo yan naman. Pagkabigo at tinilangan, tututilo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong titigil ang laban. Huwag mong isubok ang iyong labanan. Huwag mong isipin na ikaw lamang ay madilim na kapalan. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama siyang lumikha. Di lang ikaw ang nagdurusa at di lang ikaw ang lumuluha. Sakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan, tumutulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong titigil ang laban. Huwag mong isubok at iyong labanan. Huwag mong isubok at iyong labanan. Kamalakot. Di lang ikaw ang nagdurusa, di lang ikaw ang lumuluha. Sakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan, tumutulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong titigil ang laban. Huwag mong isubok. Huwag mong isubok ang iyong labanan. Ang karigo alinlangan, tumutulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. McDonald's, KFC, Jollibee. Pagsubok lang yan. Aray ko. Natutulog ka. Ang sarap ng matulog. Sige. Magpapanto kayo. Patuto.
song. Parang maka-ano tayo, maka-remember tayo sa mga ano natin, mga past. Makati ang daliri ni Bro MB ko. Nagpalipad na ng blue. Makati. May kanta yan, bro. Ano, kita mo naman. Huwag ka na malungkot. Butterfly color yan. May awitin yan, bro. May awitin. Sige. Try natin. May kalaki palang awitin yan, ano? Ito yung awitin yan. Make a shout out. Here in come. Here we go. Pag nasa YouTube na, naubos ang pera ko dahil sa super chatter at super speaker. Kahit anong kulay, ilaw man o pula, basta't nasa YouTube, it's so very special. Go on to school. That's why I'm always here. I belong here. Sa YouTube na to, na-block ang Visa card, ang aking naswipan ay lampas 18. I want you to know that paborito kong talaga ang siopaw na special. It's so very special. May siopaw, go on trip. Ito ang gusto ko. That's why I'm always here. I do belong here. Pero, minsan na bad trip kapag ang siopaw ko'y walang laman. Walang laman. Kahit ganito, nag-super speaker pa rin ako dahil lang sa YouTube. It's so very special. Oh yeah! Ito ang trip. I'll get small brother boots. Gets mo ba, brother? Gets mo? Gets ko na. Alright. Kaya pala may kalakip na na kulay blue. Oh. Mali, Kobe. Kobe, kalma, Colby.
Mahaba pa gabi. Mamaya na yung sabit. Mamaya yung pangmalakasan, bro. Mamaya pala. Alright. Bakit hindi marinig si Ate Ping? Nakamute yan. Wala, hindi. Ay, sorry, nakamute ako. Panay ang salita ko. Sorry, guys. Oo, kanina ko pa nakikita, palagi ka nagsasalita, hindi ko marinig. Sinasagot ko kasi yung sabi nila. Sabi ni Sir Mbek, mamaya daw yung pangmalakasan. Sabi ko, anong kulay ba yung pangmalakasan mamaya? Iintayin ko kahit antok na ako, didilat ko yung mata ko. Ako na inaantok na. Mamaya yan. Baka Ano yan? Last poll show na yun. Last poll show. Baka pula yun, baka pula. Pula o kaya violet, o diba? Aabangan ko talaga yon. Hindi talaga matutulog. Oh, kaya wag mong palisin si May. Patay tayo dyan. Okay naman kasi wala namang pasok. Wala namang pasok yung alaga ko. Ni Manoy Kovic tsaka ni Bro Mbek. Sabi ni Sir Mbek, sabi niya hindi dinig si Ping. Panay kwenta. Kinikwenta ko na ba yung mga palipad? Nasa calculator. Kinikwenta na kung kanino kung nag-ano yan. Naghawak yan ng calculator. Tinutos ko na sa Mbek yung kinita ko ngayong gabi, tapos may last portion to mamaya. Abangan ko yung kung anong kulay. Kagabi lang, pumorsyento ka na kay Roger. Ngayon naman, kukupra ka diretso. Kagabi sa Mbek is Roginyon. Ngayon sa akin naman, o diba? Magkaiba yun. Magkaiba yung kagabi at saka ngayon. Ping, tandaan mo. Alam ng driver ko yung bahay mo. Gusto mo pa-rate kita? Diatay. Pero salamat talaga sa blessing nyo, ha. Ayan. Hindi nga, May. Sabihin mo lang. Kung namimiss mo yung Jollibee. Andyan si kapatid na ko. Sabihin mo, May, oo. Wag mo turuan. Kahit ano ang dumating dito yun. Kahit ano daw ang dumating. Nag-off cam ka naman. Kahit ano? Bakit? Paano kung si Kobe dumating dyan? Patay tayo dyan. Brother Books. Paranahin mo na. Matulog na daw siya, baka daw humirit pa ako. Parang ano to pilitan ano? Sa pilitan ba? Ayan, maghugot.
Yes. Oh, nakamute ka. Hello. Ayan. Nakamute ba? Masasakit na daw yung mata nila. Bakit nananakit yung mata nyo? 7 point. Ano ba tinitingnan? Ano ba tinitingnan? Yung ano, siguro yung masyadong Di ba bright. sa mukha Yung tumitingin? Iba siguro ang tinitingnan Baka yung Hindi. sobrang bright yung laptop. Hindi. Yung lyrics ba sa cellphone, ang liit. Yung lyrics ba sa cellphone, ang liit. Hindi ko mabasa eh. Sino? Parang ngayon Sino ba yan? nagrereklamo. Hindi, sa tagal pa naman. Sa susunod, hindi na ako aakyat. Sa baba na lang ako. Sa baba na lang ako. Wag! Malulungkot kami. Wag. Para hindi Baka naman- lumalabo yung mata nyo. Hindi. Para makikita yung keyboard. Ay, hindi. Si Abo yun. May keyboard ako. Cellphone. Si Manoy Abo lang naman ang nalabo ang mata yo. Ang sabi niya sa akin kanina, pagka may sasayaw daw siya. So, sino ang kakanta ng disco? Sasayaw siya. Disco? Sasayaw ka? Ako? Sasayaw ako? Nasasabi lang ni Ping, oh. Grabe naman yan. Sasayaw agad. Sige, Sabi ni Ping, oh. Oy, nung una pa yan, nung unang pa lang yan dating yan, 'di ba? Game na game yan sasayaw, hindi lang nakasayaw. So ngayon, So ngayon sasayaw yan ngayon. Hindi ginawan lang yun. Pagbigyan mo na sila. Sige, kakanta ako kahit paus ako. Brother Fox. Disco. Ayan. Pagbigyan mo na siya, Abo, nung pa yan nag-iintay. Ayan, yung maghanap tayo ng nakaka-indak. Hindi, sumasakit na yung mata. Hindi na ako sasayaw. Baka hindi na yan makakita pag kinabukasan. Ayaw mo na. Hindi, okay lang. Nagpalit na ako ng salamin. Ayaw mo na yan. Oh, ayan, kahit magsumakit yung mga mata nila. Dalawa yung salamin ko rito, nagpalit na. Bakit? Anong nangyari? Bakit ano nangyari? Ano? Sabayan mo kasi si Siping para di ka mahiya. Dalawa kayo. Yeah, sabayan. Sabayan nyo Ate Ping.
Matutulog na nga ako. Bababa na ako. Bababa na ako. May kaulay ko ba? Patay ka. Inuubo tuloy ako. Pasaway kasi itong ano na to, sipon eh. Dito tuloy tayo makabirit ng mga diskong kanta. Sabi niya, lumilinaw yung mata ko. Sabi niya ni Kiwinso. Mahinto man ang kanta niyo. Si Sir Embek na nahimik na. Hindi. Ano eh. Nagpalit ako ng salamin, kaso nakahansa sa sayaw. Nagpalit niyo yung Hindi ko makita Hindi ko kasi makita yung pinalit mo. Yung kakantahin ko ba, bro? Hindi ko mabasa. Oh, di ang pinalit mo yung may zoom, no? Kantahin, mag-request ako ng kanta. Yan, re-request. Pwede ba yon mag-request? Wala yung signal. Oo, pwede yan. Pwede mag-request. Basta ikaw ang mag-request, kakayanin yan. Kakayanin ni Bugs yan. O ako ba? Sa'yo, Bek. Ikaw, Bek. Yung kanta na why. Why? Oo, why. Why? By Tiggy ata yun kumanta. Oh, wow. Paano simula nun? Akala ko ikaw may akin. Why does the sun go on shining? Yun ba yun? Yun. Hindi yun. Ano ba yun? Disco? Why? Parang disco na rin siya. Yung why. Why? Tingnan natin. TG. Naku, mahirap ito. Alam ko na yan. Wow. Yun lang yun. Sumasayaw. Kailangan dapat hanapin natin yung karaoke. Bro, Big, banatan mo. Ito na, why? Binitin nyo ako Imbis Why, oo. sumasayaw na nga ako, binitin nyo pa. Sige na, hindi na ako sasayaw. Hindi, ito na, why? I-acapella ko yung why niya. Why, Delilah? Hindi ba yun? Di ba why? Hindi ko nakakanta eh. Sige. Let's try. Try natin. Try mo na, bro. Kasi minsan lang si May ng parang pangit. Palitan natin ang pangit ng record.
Okay. Ano nangyari? Yay! Thank you sa sa sounds. Nami-miss ko lang yan kasi yan ang kinakanta ko sa amin eh. Ano yan, Tiping? Umiyak ka? Umiyak ka? Hindi Erika, good night, Sisikpoy. Sige, mahal. Sige. Dapat pag gano'n nagre-request ka, sasabayan mo sila para masaya. Bye-bye. O, diba? Request ka pa. Nanahimik naman sila. Kanina pa ako kinakabahan, bro. Bakit ka naman kinakabahan? Sige po. Salamat. Ang hirap kumanta ng Baradong Ilong. Walang tulugan. Ano yan? Kuya Germs to. Hindi naman to. Yung ano na naman. Sige. Ano pa ba? Di ko na mapipigilan. Pambabae yun. Pambabae si Sex Bomb Girls ata yung ano? Yung kumanta. Sisikang Atom. Sisikang Atom pambabae. Pambabae. Ano yun? Ulitin ko na lang yung ano. Yung pag-request ko. Beef ba yung ulam mo? Adobo? Kinakain na yan yung ano ba? Thank you. Sarap. Parang hilaw pa man to. Ano pa talaga siya, te? Kulang pa sa luto. Pero okay na yan, para matamis-tamis naman siya. Sige na, ano muna sila. Anuhin mo muna sila para may kaano sila ba? Sige na, nasaan na yung request ko? Parang wala na eh. Parang hindi na nila ako naririnig. Sige. Matutulog na ako kasi naantok na ako eh. Inaantok daw Walang, yung request ko ba, hindi piniplay? Ano ba yung request mo? Pambabae kasi yun eh. Hinahanap pa ni Books. Ano lang, wag mo na lang kantahin. I-live mo na lang yung yung katulad kanina. Anong title nga? Yung may sounds lang. Ayan na si Books. Kasi babae ako eh. Yung kanta ko, yung nalaman ko mga din, pambabae. Hindi mayan. Di ko na mapipigilan. Tayo. Ay! Lalong hindi sila makadilat kasi naka-ano lang ako eh, naka-short. Hayaan mo na. Wag na. Para kompleto Next yung time araw na lang. Ox lang yan. Malaki naman ang kwarto dyan. Ganun mo yung cellphone. Uy, wag kang ganyan. Pareho si Ate.
Tatak. Alright. Oh, di ba? Sumayo ba si May? Nawala na. Wala eh. Hindi, nahiya eh. Dapat pag nagre-request, sumasayaw. Kaya, yeah. Yung kobrador, kumain lang ng mais. Kuta na eh. Kuta na daw eh. Kaya nakapakain-kain na lang. Paupo lang, kaya ko eh, habang nanguya. Kumuta na eh. Kuta na. Kuta na. Ay. Manipin, soli may ticket ko. Talaga, todo kain ng mais, oh. Naglalag silang dalawa pareho. Mahina yung mahina yung net nilang dalawa. Mahina yung net nilang dalawa. Nag-share eh. Nakakunik yata si Mikay Ate Ping. Malamang nag-share sila. Nag-share. Mrs. Johnny, shoutout po. Pinakamaganda niyan para hindi na mahina yung net. Tumuloy na kay Kobe, doon makikonek. Oo, mas malakas. Mas malakas ang internet kay Kobe. Oo. Pwede na yan doon muna si Mi. Si Mi. Si Mimi. Mimi. Yeah. Mimi siya eh kasi may may 2 and ano yan eh. Mimi. Mimi oh, 2 times. Mimi talaga yung yung nickname Mimi. Yung Sabi na nickname Mimi. Pero mas gusto kong 99 mas maganda mas bagay sa yung 1993. Mas maganda mas bagay sa yung 1993. Mimi, gusto mo ba magkaroon ng DD bago mag-Valentine's? Si Johnny, mag-love shout out. Maladadi ba? Di ba malapit lang sa inyo si si Marie Kobe? Hindi ka mahina. Marie Kobe. Bro, Vic, saan ka ba? Malapit kayo kay kay Manayping? Kung tatakbuhin ko ng mabilisan. Bro, Vic, saan ka ba? Malapit. 4.5 hours. Si Marie Kobe medyo mas malapit eh, no? Red yata sila lahat. Yung nakikita kong mga post ni Kobe sa financial district yun. Yun yung sa financial district. Sabi ni Bro Abo, Mimiyaw. Yeah. Hindi kasi di ba, mami, tapos daddy. Times 2 mo yun. Mimi, tsaka, ba? Alam ko na. Kaya pala panay madalas si Manoy Kobe kila Manayping. Kilala niya na si Mimi. Magkakalat. Kilala niya na si Mimi, Manoy. Kilala mo na si Mimi. Parang hindi pa yata nagpang-abot. Parang bagong dating lang si Mimi. Bagong dating lang yan. Hindi pa nakita yan. Ayusin nyo daw yung pronunciation nyo ng Mimi. Sorry. Mimi naman. Mimi naman. Hindi naman Mimi. Mamimi. Hindi naman Mimi. Mimi naman Mimi. Nasabit ba yung brace mo? Willie Revillame. Bigyan ng jacket! Halika dito, Totoy. Ano pangalan mo?
Sinong kasama mo sa studio? Yan. Bigyan ng jacket yung anak ni Johnny. Manny Kobe, akyat ka muna, baba muna ako. May tatawagan lang ako. Tawagan ko lang si ano. May tatawagan lang ako, Manny Ping, baba muna ako, bro. Sino? Little high, little low, little low. Sino? Sino? Little high, little low, little low. Sana Duterte ng buhay niyo kayo talaga. Kagaya Kuya Win, Sara Duterte. Mang-iiwan eh. Ano ba yung ano? Baba muna ako para makaakyat si Manny Kobe. Doon lang muna ako sa baba. May tatawagan lang ako. Sige. Willie Rebilla, may daw talaga. Ayan, akyat na ulit si ano. Ay, akyat ulit si... Manoy, akyat. Manoy Kobe. Manoy Kobe, akyat ka dito ng jacket. 1,000. Mata ko, masuk ka. Parang biro lang, dumati ulan. At may pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman tunay na pagmamahal. Ano ba ko? Ibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Wala akong makita. Nabigay ng tamis at lambing sa buhay ko. Bigyan ng jacket! Ikaw na nga ang tawag. Nadyo pa rin anak ni Johnny. Kayo naman, ang lahat ng pangarap ko. Ikaw nga ito. Halika rito, Totoy. Ilang taong ka na? Nahihirapan na ako sa paningin ko eh. Sumabay ka. Bigyan ka na ng jacket. Kilala mo ba ako? Lagi kayo. Ayaw, pinapatawag pa ako, sir. Sa'yo naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ang siyang nagbigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ano yung rito, Totoy? Anong size mo? Bigyan ka na ng jacket? Si Gobi. Manay Gobi! Wala. Ayan, natulog na rin si Mimi. Mahina ang net. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo
lahat ng mga pangarap ko. Okay. Sinila ka na ng wall. Grabe si Abo. Bukas bili tayo ng projector si Jarir. Ayan. Ano, Mrs. Johnny, narinig ba ng anak mo, si Kuya Willie? Bibigyan pa natin ng jacket? Ano, Manay? I-train mo sa mga isa. Oh, ayan na, ayan na. Ano daw? Nagbabasa ako ng mga ano ba, comment. Hilaw pa yung mais si Johnny. Oy, kay Wing, saan mo isasama sa dulo ng walang hanggan? May nalalaman ka pang dulo ng walang hanggan. Ano yun? Nalaglag si Manay Kobe. Oy, akyat kayo, Abo, kay Wings. Uy, hindi ko naubos, Abo. May natira. Hindi ko siya naubos. Tutropahin mo ba? Nanahimik man si Sir, Imbek. Sir Imbek, nanahimik ka man. May kausap na din siguro ito o nakamute ka. Uy, hindi niyo ako nadidinig? Naririnig ka namin si Siping, ah. Hello? Hello? Oh, ayan, meron na. Meron ng boses. Hindi ko na napigilan eh. Uminom ng tubig. May sinasabi si may sinasabi si kay Wings. Ano sabi ni Sky? Jojowain daw ni Abo sa kani kay Wings. Asyan. Para hindi habang buhay, binata. Tutrupahin nyo daw. Kayo-kayong mga lalaki, sabi nila. Sabi ni kay Wings. Ganun naman talaga, di ba? Dito tropa. Excuse me, tropa. Sana all. Lumalamig ang panahon. Oo nga, taglamig na eh. Ngayong hapon lang, lumamig. Tropa yung sabi niya. Tropa. Oy, magbasa ka nga kay Wings. Anong tropa? Jojowain eh, sabi. Tropa ka dyan. Dalaga pa yun. Oo, wala man asawa yun. Wala asawa yun. Sino? Yun, kasama ko. Tingin mo, naniniwala ako sa itsura mong yan. Ano pala yung itsura ni Siping? Ano ba itsura ko? Ano? Kubrodo. Wala nga asawa yun, Sir Imbek. Ano ka? Wala asawa yun. Dalaga nga yun. Wala asawa yun. Yun na nga.
Try nga natin. Akala ko itatry mo. Yung Wala nga asawa yun, sabi ko sa iyo eh. Ting parang hindi mo ako kilala. Alam mo ako napaka-friendly lang. Those memories just when I thought had set me free. Those stars keep on to me, holding you, feeling I never knew. Pamyating, which every day part of me has dried. Only you can feel the space inside. There's no sense pretending. My heart is not mending. Just when I thought so free. Just when I thought I stand on my own. Crash, I just can't. Whoa, Big napit back. Oh, try to make the best. Hello. I've done everything I can to beat the pain. But only you can stop the rain. I just can't let me die. And it's everything about when I thought so. Just when I thought I was Napibak din eh. Sakit sa tenga. Okay lang ah. Ha? Okay lang. Ano masakit sa tenga? Napibak nga. Hindi ka nakamute. Ay, ako ba? Oo nga ano. Ayan, mag-mute na ako. Sakit sa tenga. Ayan. Hello? Yun, wala. Big sa'yo, hindi ka nakamute eh. For the regrets and memories the scratch you sent to me, all that I had to do to remember you. Memories come alive, take me to another time, back to a happier day when I called you mine. We sure had a good time when we started, but when morning was a better love, oh how I love you then. Summer skies were light, as we couldn't say goodbye. All of the things that we did, not a dream survive. Ayan na, si Mrs. Johnny. Bigyan ng check. 5,000 pesos. Bigyan ng shout out.
memories. All the love you gave to me somehow just can't be true. That left you. We should have had a good time when we started way back when. Morning was the bedroom dance. Oh, how I love you then. Alright, sama na tayo. Mrs. Joey! Hello! Good evening. Kamusta Sis- sa lahat? Sis- Si Johnny, salamat. Si Joey, Ayan. mag-ilaw charot. Hello, may galaw shoutout. Magaling na si Bebe Pato. Hindi pa, halata pa yung boses iba, pero okay na. Much better. May may panlaban na. Saan? Kita Mbek. Oh. Anong sabi nung anak mo? Winnie talaga. Nandito ako sa sopa, tapos nandun siya. Tapos sabi niya, sino yan ma? Si Willie? Si Willie? Paano man ba ito si Willie? Tapos naka-loudspeaker. Natawa ako. EJ! Sabagay. Di ba si Kuya Willie napapanig nila ng mga agent. Oo, hindi kami nagkakaiba. Magkapareho kayo. Na-miss lang niya siguro ang boses ni Kuya Willie. Natawa talaga ako nung sinabi niya, sino yan? Kala ko, pagsasalitain mo, bibigyan ko ng jacket yan. May ginagawa kasi nag-exercise siya. Mamaya, palapitin mo sa mikropono. Tatanungin ko kung kilala mo ba ako. Yeah. Dali. Sige, banat. Banat na, Mrs. Johnny. Nakaano na tayo. Mrs. Johnny. Mag-ilang oras ka ba, Pink? 6 hours? Oo. Wala ba tulugan? Ano na lang tayo? Saan? Birthday yan ni Bonso kanina. Nandun ako kanina, hindi mo ko pinapansin. Busy. Daming ano eh. Daming pasabog. Oo nga, di ba nung una, mayroon din silang tapos kanina mayroon na naman. Ano ba yun? May pag-game ba yun? Saglit lang ako eh. Hindi. Nagkaroon sila ng premiere. Tapos si Bonso, may dalawang premiere. Tapos nagpa-last chatter. Tigwa 100. Nandun ako kanina. Tapos Naglipat lang ako. nagbigay man din ako. Regalo. Tapos namili siya ng ilang bigyan ng charity. So, yun yung mga surprise kanina. Medyo emotional yung time na ina-award yung mga bibigyan ng charity. Mga gifts. Maganda yung ganyan, no, Sir Embe? Actually, hindi naman alam ni Bonso tsaka nung team nila na ganun yung gagawin ko kanina. Kasi ino-observe ko, wala silang games. Palas scatter lang, walang raffle. Greet and meet. Maraming nagsasab, maraming nagpapalipan. So, sabi ko, ganun na lang yung gawin. Ayaw naman ni Bonso na todong Gcash or palipat. So sabi ko, sige, ganito lang best option para meron kang event dyan.
ganito na lang. Pili ka lang, bibigyan natin ng grocery items. Ganun. So, maganda naman yung resulta. All happy. Hindi kasi prepared dahil di ba nag-anniversary sila. Anniversary, New Year. Tapos birthday ni Bonso. Hindi sila nakapag-prepare ng program. Pero maganda naman yung result. Saglit lang ako kanina doon kasi ano ba, pagkatapos yata nung live nila Kuya Ted kanina, saka ako pumunta kay Bunso. Tatlo rin kasi yung live nila, Kuya Ted, si Novi, tsaka yung isa. Oo. Sabay-sabay eh. Nandun kami. Ano sila, club? Ay, collab pala. Club tuloy. Collab. Collab. Tatlo yung winners mo doon. Dami. Kaya, Masaya naman. nag-ano ako, saglit lang ako. Tapos kasi 'di ba nung nakaraan ganun din yung nagsalita ka doon sa unang yung anniversary nila. Tapos kanina sabi ko ano ba 'to? Hindi ko maano yung mga pinag-uusapan kanina. Nagpakita lang ako kay Bunso. Ano yun? Charity yun. Ano yun? Charity nga. Ganun yung naging ending. Instead of magparapol ng banana, Gcash. Ganun na lang yung naging result. Pero kung sino yung deserve na makareceive ng gift, yun sila yung napili ni Bunso yung birthday ng my birthday. So yun, ganun lang kasimple. Kasi parang hindi sa lewa, mga busy sa work, after New Year. Hindi katulad nung ginawa natin kay Mrs. Johnny, may program tayo. 2 weeks, 1 week, naka-ready na yung itinerary. Oo. Kaya kahit na mag-part 1, part 2, naka-line up na yung guard. Pero yung kanina, napansin ko, parang premiere lang, para sa greet and meet. So yun, at least meron siyang something memorable sa live stream niya sa birthday. Nawala na si Abo. Nakatulog na siya. Nag-ano na naman yun. Sana naman kaya nagpunta yun. Ikaw, Sir Ambek. Ikaw kaming GLS. Oo nga. Pag ako nag-GLS, marami kong singilid. Oo ba? Bakit hindi? Wow! Bakit hindi? Wow! Ay, Sir M. Oo nga, Sir Mbek, bakit hindi naman ako kahit na hindi ako ganun ka... Hindi mahanduan kasi ng game streaming kasi ako. Oh. Bigyan ng jacket! Tatay! Kilala mo ba ako? Pangalan ko. Yan. Si Bilya, Tito mo, EJ. Ayan. Saan mo ko nakakita? Kilala mo ba ako? Tayo. Ayaw niya. Ayaw mo makausap si Kuya Willie. Gusto mo ba pumunta sa studio? Bigyan kita ng passes.
Wala pa akong plano mag-GLS. Kasi game streaming ako, hindi naman ako yung kantahan. Hindi kahit na hindi ka ba pwedeng magpa-games? Yung ganun minsan lang yung mag-GLS ka. Hindi, kasi mapupunta siya sa channel ko eh. Mahalo. Ganun. Kaya ayoko mag-GLS. Marami na nag-aalok sa akin na kahit hindi ka pa money, magpa-GLS ka para sa watch hours. Maraming mag-sponsor ng banana, kung ano-ano. Pero mahalo kasi siya. Kasi naman ako, Sir Mbek, alam mo, 'di ba ako wala akong nagka-problema ako doon dati sa SIM ko. Dati nakakapagpalipad ako. Tapos nung naubos yung load ko, siguro hindi ako nag-load kaagad. Nung after ng 1 month, nagbili pa ako ng load para makapagpalipad ulit. Hindi na ako makapagpalipad. Hindi na ako nakabili ulit ng SIM. Yun ang problema ko. Kaya ang sabi ko, yung mga nagpapalipad sa akin, pag magpa-GLS sila, dun din ako babawi. Mag-i-sponsor ako. Kasi hindi man ako nakakapagpaano sa kanila. Hindi na basta-basta nakakabili ng SIM card niyan. Kaya nga ang hirap. Tapos alam mo ba yung kapatid ko? Nagbili siya ng SIM. Zen. Nagbili siya. Alam mo ba, hindi niya naman ginagamit. Hindi din siya nag-load na. Alam mo ba, nagkautang yon. Bago umuwi yun, nagpunta pa doon sa sa Zen. Kasi may babayaran siya ng 150 SAR. Tingnan mo, wala man siya pinaggamitan. Paano siya nagkautang? Paano siya nagkautang? Kaya yun ang problema dito sa Saudi. Ang hirap magkuha ng SIM. Dati, nakargahan ako. Oo. Kaya nga may mga may-ari. Nung way back 2008? Something like that. Alam mo kung magkano yung kinarga sa ikama ko? 7,000 something reals. Wow. Kinarga sa ikama ko. Yung dial up pa yung mga internet before. So, hindi ko alam kung sino. Bakit ako nagkaroon ng ganun. Kagaya nga sa akin, may dati may napupunta, kinanap na si Michael. Tapos nung na-close pin ko, pumunta ako sa Stinky. Ang sabi, nakaalis na daw yung may-ari. Totoo. Natatak naman nila yan. Kaso kasi minsan, nagkakamali yung nag-entry sa system. Minsan, nagkakamali sila ng number ng ikama. So, pag pindot ng maling number, siya yung mapunta, malas mo. Kaya nga nakakatakot kumuha ng SIM. Kaya iyon ang inaano ko. Baka mamaya magka-problema ako. Anong klaseng SIM yan? SIM card dito, sis. Mas maganda yung nakapangalan sa'yo kaysa nakapangalan sa amo mo. Oo nga, sis Ruji, nakapangalan nga sa akin yung SIM. Tapos, di ba dati nagpapalipad ako, di ba? Kasi di ba may bago ngayon tapos, nung maubos yung SIM ko, nagbili ulit ako ng 100 real na SIM. Wala na, hindi na gumagana yung AbShare ngayon. Wala na yun. Noon yun nung pandemic. Ngayon yung AbShare, yung mga ngayon, wala na. Gumagana pa ba? Hindi. Gumagana ang kailangan mo AbShare. Tawakal na? AbShare. Hindi ko alam kasi yung AbShare ko, hindi ko nga alam din kung ano. Automatic yan kasi naka-record tag sa lahat. Nagpa-fingerprint ka ba, Ping? Nagpa-register ka ng fingerprint ba? Oo, nagpa-fingerprint. Oo. So ganito gawin mo. Punta ka ng STC or mobile. Bumili ka ng SIM card sa STC mismo.
Tapos, i-activate nila yan. STC mismo. Tapos, maglalagin ka sa AppShare mo. May mga pipindutin ka Ang ano ko nga, yung SIM card na yon, paano ko i-activate siya na tinapon ko na din yung SIM, hindi ko alam kung nasaan na ba, limot ko na din yung number, paano kaya? Ano yung dati mong gamit? STC. Oh. Punta ka sa STC, bigay mo lang yung ikama number mo, malalaman nila yun. Ang hirap dito magpaalam, Bugs tuloy. Oy, Sir Imbek, mahirap magpaalam dito yung lalabas ka sa mga ganyan-ganyan. Kaya nga ang iniisip ko na lang, kung halimbawang lumabas ako sa mall, di ba minsan meron silang mga nagaganyan nagbebenta, baka gusto kong itry na bumili kung makakabili ako. Sa driver nyo, mas maganda pa kasi pareha kayo Pilipino. Hindi, kasi yun sisi, kailangan ko ikama ko kasi mag-aano yun doon sa email ko. Yung tulong ng kapatid ng amo ko, pinakuha siya ng bagong SIM. Oo. Driver ang kumuha pero bitbit yung ikama niya. Ganon. May galap shoutout. Pwedeng ganon? Nakakuha naman siya ng bago. Tawagan na lang kita, pero tawagan ka pa rin ng taga-ano niyan, may-ari ng SIM kasi kailangan ng AppShare pa rin. Kailangan dadaan share. Tapos, alam mo ba ang password ng AppShare mo? Yun nga, hindi ko na alam eh. Hindi ko na alam, nakakalimot ako. Yun lang. Di mo Hagdan sa cellphone? daw. Hindi. Ping, may nangingin Mega love shout out. Mega love shout out si Kuya Ann. Saka mo na problemahin yung pagmamarites mo. Yung palipad mo sa akin, saka mo na isipin pag GLS ko. Yung palipad mo sa akin, saka mo na isipin pag GLS ko. Yung sa akin, Sir Mbek, ipunin ko muna, ha? Magre-retire ako sa YT, hindi ako mag-GLS. Grabe. Oo naman. Ayan na yung hagdan, Mrs. Johnny, nalasing ako. Ayaw mo mag Hindi ko na alam yung mga... Hindi ko na... masakit. Hindi ko na alam yung mga... Parang namumulan si Sir Bob. Na-chat na naman. Sinundutan ko na naman eh. Na-chat na naman eh. Sinundutan ko na naman eh. Iniwanan kasi ni Sir Imbek kagabi, kaya ayan tuloy. Nalasing. Tapos, alam mo ba, Sis Johnny, hindi niya raw alam kung ano yung pinagsasabi niya kagabi. Basta ang alam niya lang daw, kumakanta siya. E di wow. I-rewind mo yung video. Saan ba ako nagpunta kagabi, Ping? Pinanood ko kanina. Ewan ko, saan ka nagpunta? Pero shoutout sa inyo. Ano ba nangyari kagabi? Hindi. Bakit nag-echo? Kasama ko si Rhea, di ba? Hi, Anes. Nakikanta kami. Sino nag-echo? May echo ata. Hello, mega love shout out. Sir Mbek. Ay, Sis Ann. Ayan si Sir Mbek. Magkadikita na ba kayo? Magdikitan kayong dalawa. Dikit kayong dalawa ni Sir Mbek. First time? Ilapit mo. Ilapit mo si Bro MB kay Sis Ann. Ngayon ko lang siya na-meet. Wala na si Mimi. Tulog na raw? Asan ba yung bahay niya? Nag-echo. Bakit nag-echo? Anske. Hello po, Kuya, MB. Bakit hindi ito Bugs, bakit may si Roger. Hindi sa akin. And this is Jenny. Mega love shout out. Bicolana rin pala to. Oh, yes. Oragan din yan. Ayun mo man. Ayusin mo naman. Ha?
Ang pangit naman ng uragan. Alam mo, lagi ng uragan. Uragan. Di ba pag lalaki urago, no? Di ba? Pag babae, uragan yan. Nakakaya naman pagsabihan ng uragan. Goodness. Ay, ne, Anski. Ano po yan? Ne, An. Baka hindi ka nakadikit kay Sis Johnny. Dikitan mo si Sis Johnny. Si Sir Johnny. Nakadikit ka na? Ako pumasok sa kay Oo. Okay. Nagdamsak lang ako tapos. Di ba tumawag ka nga sa akin? Ginatay, oy, kinalimutan. Ayun, naalala ko na yung sinabi ko kay Mrs. Johnny. Sabi ko, ipunin niya na lang yung palipad niya sa akin. Ipunin niya muna. Hindi yan. Kaya yun ang sinabi niya kay Bro Enrique. Ipunin muna. Mrs. Johnny, ipunin mo. Ito yung kapon. Mrs. Johnny, ipunin mo. Ito yung kapon. Feeling ko, nag-reply ko. Nag-reply yan. Mga lasing eh. Nag-reply yan. Nalasing kagabi kasi ayan. Unlink mo Mr. MB. Nag-reply yan. Hindi kasi pag hindi Nag-e-echo ako... ata si Manayping. Si Manayping ata nag-e-echo. Kasi Johnny, pag hindi ako nakatagay, hindi ako madaldal. Tahimik lang ako. Oh, hindi ako ganito. Alam na this. Oh, parang ano lang ako, kakanta lang ako tapos pag tapos kumanta, nakaganyan lang. Kaya pala ang daldal mo kagabi, kung saan na tayo nag-abot ng kwentuhan. Oh, hindi ko na alam 'yun. Bahala na kayo kung ano nangyari doon. Sundutan mo pa. Ni-reply ko nga kaninang umaga, sabi ko patay tayo. Ano kayang nangyari doon sa ni Mrs. Johnny? Naka-mute naman yung Elis mo. Hindi yung mga music lang naka-mute. Oo. I-mute niya yung yung CPR niya. Naka-mute eh. Reply ko nga kaninang umaga, sabi ko. Mrs. Johnny. Alam mo, naka-mute naman yung pumunta ka na hindi, yung mga music lang naka-mute. Eh, paano naman yan? Eh, natagay na naman ako ngayon. Magdaldal ka na naman. Hindi naman. Magdaldal naman siya, Manayping. Ano yung sinabi niya, Manayping? Magdaldal na naman siya. Ay, wala naman Di naman yata nakakahiya yung mga, chinika ko. Hindi, lagi mo hinihila yung mga mga babes mo doon. Pati tayo dyan. Yung dalawa mong kapitbahay. Oo, sabi mo, hi babes. Halika dito babes. Mag-do it tayo. Ano ko yon yung style ko yon kasi di ba pag ako nagkumakanta ng duet, di ba? Sa YouTube may may naka-upload may kumakanta na babae pero lalaki na lang kakanta. So, ginawan ko na lang ng istorya para medyo konting may kunwari lang may inimbita akong kapitbahay na magduduet. Akala ko talaga, Bog, seryoso ka kagabi yung sinabi mong, wait lang ha, may kapitbahay akong bisita. Tapos nalaman ko na lang na iba pala yung kapitbahay mo na yan. Hindi, ginawan ko na lang yun ng kwento para sabi ko parang siguro walang kung may alam sa inyo na may mga kanta rito sa YouTube na may duet siya. Kumbaga ready na yung halimbawa ikaw babae kung gusto mo maghanap ng duet na song na may ready na panlalaki, meron dito sa YouTube. Pero nalasing ka kagabi talaga. Nakailang baso ka ba? Ay dami, halos maubos ko yung Jack Daniel eh. Sarap ito lang yung tirang Wala ka nang ngayon, sipon at tubo. Headache lang. Wala na, medyo pause pa ng konti. Kaya nga sinisimot ko na, tinatapos ko para mawala na kinabukasan. Bukas ito wala na to. Ayan. Bukas wala ka ng boses. Ayan, bukas. Bahala na bukas. Hindi siya naawa sa sarili niya. Ayan, dan ako sa'yo, Mr. Mbik.
Timing ka na si Koy Ping. Natulog na si Sir Mbek. Oh, sino man tong umakyat? Sino to? Dito pa ako. Anim man tayo, sino man to? Uy, Nandun pala eh. hindi ka na makaakyat. Nandun pala. Sinakyan. Baba muna ako. Si Koy, baba. Ako baba, para makakyat. Manay Ping. Hanggang ano lang Ping, to eh. Ang dami mong natanggap na palipad, mag-premium ka na. Para makakyat. Dapat kasi naka-premium ka na eh. Ang dami mo tanggap na pa mo. Yung Ang dami nang umakit sa stream mo. Kasi Oo. nakap na eh. Stream mo. Oo. Ano daw? Nalaglag si Sis Johnny. Oo nga, nalaglag. Hindi mo bumaba siya kasi may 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 Sino aakyat? Hindi bumaba siya kasi sabi mo. Sino aakyat? Hindi, akyat ka Sis Johnny. Ayan. Dan na ako, no? Kay Ma'am Ann. Kay Ma'am Aratikit na. Oh, sige. Sis Rogin, kanta ka na. Narinig ko man. Wala nga akong B8. Sa akin ba Sir Mbek nakadikit ka? Wala ka B8. Oo, pati wallet mo nakuha mo na eh. Super dikot na. Pati na wallet na kinuha ko na. Oo. Matindi kapit niya ni Ping. Oo. Matindi kapit niya ni Ping. Si Manay Ping ata nag-echo. Ano daw? Oo. Yung settings niya, nag-echo. Manay Ping, tingnan mo nga yung setting mo. Echo. Nag-echo ka. Ano daw sabi ni Sir Mbek? Nag-echo ka. Nag-echo sa amin yung sounds. Oo. Baka sa settings mo ba? Nakapang stereo ka. Kaya nag-busy sila magdudot-dot sa kanilang mga cellphone. Ayan, meron ang tawag na ito, Mrs. Johnny. Manay Ping. Kakanta ata si Sir Mbik. Sir Mbik, kanta ka na. Dapat yung bagong pasok. Kanina pa kami. Kanina pa ba kayo nagkanta? Oo, marami-rami na rin. Biglang nawala si Bugs eh. Sinalo ko lahat ng tagay. My goodness. Eh, sample lang muna isang maganda din. Wait lang ha. Nire-reply ko lang yung nagme-message. Oo, kikita ko naman kayo sa camera eh. Nag-uusap kayo ni Bugs eh. Uy, hindi. Naka-cellphone si Bugs, naka-cellphone ka rin. Si Manay din, naka-cellphone din. Ayan. Naglalagin ako sa Skype kasi tatawag si Commander. Sana all merong ka-message. Yan. May tumatawag kasi ng maaga. Maaga pa tumatawag na, istorbo. Sige, kakanta ako. May style dyan, bro. Sabi ko nasa live ako, bawal tumawag. Oo, bawal istorbo, di ba, pag nasa live. Oo, kaya i-off mo yung wifi para hindi halata. Mag-airplane mode ka ba? Eh, hindi na ako maka-live. Hindi na ako maka-akat kay Manay Ping pag in-off ko yung wifi. O kaya log out. Log out sa FB. Mag-log out ka sa FB. Oo nga, no? Sabi ko, madaling araw na bawal na mag-invite. Saan location mo, ma'am? Sabi ko, matutulog. Dito ako sa Pinas. Nasa Taguig ako. Seryoso? Pilipinas? Tapos? Oo, nasa Pinas.
5 Hindi ka pa, p.m. hindi ka pa tulog? Pag nasa Hindi Pinas pa. ka, Adik yan, Sir Mbek. Adik yan si Ann, hindi Kanina po natutulog. yan siya. Doon kami sa live niya kanina. Kaya nga 'di ba pag alam nilang naka-open pa yung aking Messenger, nagme-message sila, ini-invite nila ako. Hindi ko naman tinitingnan yung Messenger ko, bahala kayo diyan. Hindi natutulog to. Hindi natutulog naman ako, maghapon Hindi natutulog yan si Ann. Ang tulog niya sa gabi. Ay sa umaga. Gising yan sa gabi. Oo, ganun ako. Minsan pag walang ginagawa, yun. Ano ba kakantahin natin? Ano kantahin natin, Manay? Ikaw na bahala. Yung makalaglag ng salawal. Ano yung makalaglag ng salawal? Nag-online ako agad, tumawag agad si... Kanta ka na ang grabis na ang ano ni Bogs. Bad kabit mo nama nag-apod. Sige. ano daw? Apod. Ayan. Nahaba ng patalastas. Wait lang ha. May patalastas pa eh. Nawala sila. Saan sila, Queens? Pamakas na. Nawala. Ayan, meron na ako music. Meron na. Tumakas na sila, Sir Mbek. Lagi naman yung ganyan mga nang iiwan. Tumakas na sila,
Sino na? Sis Johnny, ikaw. Ikaw si Sikoy. Ako kakanta? Parang nagulat si Sis Johnny. Nagulat si Mrs. June. Mrs. June, Gamit sa nagulat ka ata. Record ko lang. Wait, hanap ako sa YouTube na kanta. Gulat si Sis Johnny ah. Si Sir Embek natutulog yan si Embek. Nanahimik eh. Ayan mo na. Ano bang kantahin natin? Patulog daw. Ano? Kahit ano? Yung mga single album mo dyan. Yung ano, na kahit ano. Wait lang. Wait. 11 million in the house. Wow, 11 million. 11! Shout out sa inyong lahat dyan. Testing ko. Ang isip ko'y litong-lito, di ko alam ang gagawin. Hirap ako sa pag-ubo at pagkaching. Kapag nasunog ko, ko'y kakaba-kaba, pati ang tuhod ko'y nalalambot na rin. Mag-mute ka, Ate Ping. Kaya't Mag-mute nang ka, at sumulyap na ang mapupungay mong mata. Kasalanan ko ba ang mapatulala? Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa isip mo? Mr. Dream Boy, lagi kang nasa panaginip ko. Tu'y kinakausap ka at sweet kang talaga. Medyo may holding hands pa. Di ko na alam ang lyrics. Ito ako't litong-lito at di alam ang gagawin. Buong maghapoy nangangarap ng gising. Iniisip kita, ang charming mong mga mata at ang iyong ngiting walang kasing galing. Hayat na nga't sumulyap na ang mapupungay mong mata. Kasalanan ko ba ang mapatulala? Ha ha ha. Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa isip mo? Mr. Dream Boy, lagi kang nasa panaginip ko. Sana'y masabi ko sa'yo ang nakatahong lihim ko. Ikaw ang tanging dream boy ko. Tapos na. Ayan na, Peng. Pinagbigyan na kita, Peng. Ang galing ng kanta mo, Mrs. Johnny. Oo, pinaringgan mo si ang ganda ng Mrs. Johnny. Pinaringgan mo si Bones. Kulang na lang siya, kulang na lang ng may dinidream siya? Sound card. Hindi, yung lasing ba? Yung lasing. Yung lasing ba? Ganyan lang ako. Tingnan mo lang. Gaya ng aking kanta. Tamang trip. Ikaw na, Bogs. Bogs? Oo nga. Bogs, kanta ka na. Kahit ako, try ko din. Pati ng aking May music ba? Wala.
Meron na. Sabihin Man sa mic. Hindi siya halata sa mic. Hindi pa halata. Sir Mbek, ikaw Oo. naman. Oo. Sir Mbek. Hello? Akala ko tulog na eh. Lasong ako? Lasong ka na? Matulog na ikaw? Hindi, maglalaba. Maglaba? Sis Johnny, sipon. Parang kulang pa yung tagay kagabi kaya medyo Ping, gising pa pala si kasama mo. Akala ko tulog na. Ay, bumaba nga daw. Sabi ko, bakit ka nandyan sa baba? Nanunood daw kasi nga mahina yung net dito si Srogin. Nakikunik lang din siya sa akin. Gusto niya pang umakyat. Nandun siya sa baba. Baka magtaka yung amo ko. Na bakit nandun siya sa baba? Ha? Ano yan? Jumaan na ba bukas? Yung kasama ko. Jumaan na ba bukas? Ano? Jumaan na ba bukas? Anong Jumana? Ano yun? Jumaan ba? Friday. Hindi. Webes pa lang. Webes pa lang yan. Bukas naman yan. Bakit sabi niya walang pasok bukas? Ay, hindi papasok yung alaga namin.
Kala ko gumano. Nag-comment siya kanina na nasa baba daw siya. Sabi ko, anong ginagawa mo dyan? Nanunood daw. Tapos nag-request nga siya aakyat. Kay Kuya Baka, Kubi. Nandito ang kasama. Naka-live si baka ano, makita si siya ng amo Manny ko. Magtaka yun doon. Bakit nandun siya sa baba? Bumaba ulit. Naka-live si Mag-alas 12 Manny Kubi, oo, pupuntahan natin mamaya. Nakalive Sige, nga siya. mag-end na din ako. Nakalive nga siya. Mapuntahan sila ba? Maglasong na lahat. Para sabay-sabay. Oo, para sabay-sabay. Si Sikang Atong sa kasi Manny Kubi naka-live. Hege. Para matambayan. May sounds
O, di ba? Salamat, Sir Embek. Nagleson na, Manayping. Lasong na daw. Okay. Mga nag-live yung iba para mapuntahan din sila kahit konting oras. Sir Embek, maya-maya ka na bumaba. Sabay-sabay na tayo bababa ba? Sige, this is Saan tayo my bababa? Sis Johnny. Hagdanan. Sabay-sabay tayo bababa. Itulak ko muna si Sir Embek. Una. Siguro may gagalaan yan. Maggagala yan si Sir Embek. Nanahimik sis Johnny. Mukhang masama loob. Ako muna, Bogs. Ako muna kakanta. Hindi ako napunta sa live mo, An. Okay lang yun. No problem. Okay lang sa akin. Alright. Ayan. Sige. This is my last song. Alright, back to you.
Thank you so much. Ayan, sundan ko na. Para tuloy-tuloy na. Ayan. Pampatulog yung mga kapanahonan ng Yahoo! Oh my God. Naalala ko na pagipas. Naalala ko yung nagbibili ako ng tindahan ng Ken. Why did the sun go? Ayan, salamat. Ano pala yung oras ko 3:22. So ibig sabihin alanganin sa 3 oras kalahati. Kaya pa tig-iisang kanta kayo? Kasama ka doon, Pek. Hindi na ako kakanta, Sis Johnny. Kakanta lang ako pag sa live niyo. Kanta ko ng ng mga midley pero medyo mahaba. Sibog. Oo. Di ba, An? Oo, sibog sa kasian. Kasi si Sis Johnny, si Sis Johnny ba? Paus pa.
Ang hirap naman maghanap buhay. Eh, ako mas stress pa. Tapos alam mo ba, pag kumakanta ko, umaangat yung puwet ko para hindi sumabit yung boses ko. Samantalang kagabi ang gusto niya gisingin pa kitaan para samahan mo siyang kumanta. My goodness. Ngayon nagrereklamo. Dapat ginising mo si Ann. Gising pa ako kagabi. Gising pa ako. Nagre-ready ako ng mga Dapat ginising mo, pinaakyat mo. Ayaw nga umakyat eh. Andun yan sis Johnny sa live mo kagabi, si Ann. Tapos, pinababalik ko para samahan nga kayong kumanta. Nakita ko siya. Galing siya sa live mo kagabi. Ayaw kumanta ng mataas kasi wala akong boses eh. Yung mababa na lang kantahin mo. Makabirit eh. Kasi sayang naman, 'di ba? Ano pa siya, 6 minutes, 7? 7 minutes na lang. Sayang din kasi yung kalahating oras, 'di ba? Sakto. Sabi siguro ano talaga ni Manay Ping. Magugustuhan to ni Sis Johnny. Sis Johnny.
Salamat, Bog. An, sa'yo ang huling halakhak, An. Ako na ba? Sige. Maglas. Yes. Maglalasong na ba? Oo. Lasong na yun. Kaya na yan, ano? 29 na yun. Oo. Oo. Oo.
Yahoo! Ayan, may nakita ako sa comment section. An, magbasa ka, An. Totoo ba yan, An? Hindi ba nananaginip si Bogs? Hindi ba yan nilasing? Dala ng alak. Parang gusto ng mag-mate. Oy. Samantalahin nyo, pag ako lasing, samantalahin nyo kasi generous ako pag lasing. Sis Johnny. Maganda pala sis Johnny nalalasing. Yung katawan na lasing siya kagabi. Oo. Tingnan mo sis Johnny yung tingnan mo sis Johnny yung comment niya. Parang magsulusit muna ako kay Mrs. Johnny. Napunta tuloy kay sis Johnny. Napunta tuloy kay sis Johnny. Gayata. Buti na lang hindi pa siya Moni. Magsususolicit ako kay Mrs. Johnny. Wala, kahit si Mrs. Johnny, wala ring V8. Sino ang Moni? Mrs. Johnny? Si Bogs. An. Pasiway kaya An si Bogs. Kung ano-ano tiga yung post. Tagalit tuloy sa kanya si Lolo. Hayaan nyo na yung channel ko. Mamumuni din yan. Iniipon ko pa yung mga palipad nyo dyan eh. Mga palipad. Parang ano lang yun sis Johnny Ginaya ka lang kanina. Tingnan mo, nag-research ako dito ng isang V8 isang package na siya, may microphone na siya, complete na siya. Mura lang yun. Mura lang. Okay, kaya. 100 plus ata? Oo. Dalawang V8 para kay Rodjen tsaka kay Ate Ping. Yahoo! May V8 na daw. Oo. Damay ba ako doon? Hindi, magsusulisit pa ako kay kay Mrs. Jolie tsaka kay Anis. Kala nyo susuluhin ko yan Hindi magsusulisit muna. Sis Johnny! Wait lang po. Hindi, wag na kay Miss Johnny, wag na yung V8. Mixer na lang sa'yo. Ayan. Oy, hanep. Wow. Hindi akong bibili Ikaw ang bibili noon. Binaway sis Johnny. Si Johnny pala napunta. Hindi yung V8 kayo. Hindi yung 600 plus na lang. Mura na yung V8 kayo. Oo. Oo. 600 plus na lang yung manayping. Ay, An, gusto ko na sanang maniwala Dala lang ng ni Bugs Binibigay kay sis Johnny. Oo. Binibigay pa kami. Bukas iinom na naman yan si Bugs. Saan tayo bukas? Baka bukas mixer na yung i-donate niya. Oo. Sino ba ang bukas magla-live? Dapat kasi Bogs, ang live mo Bogs, mga araw kan Bogs na yung gabi. Sa yung alternate ba tayo para yung support na Huwag niyo muna akong intindihin. Basta ako masaya na muna akong paakyat-akyat muna. Hanggat hindi pa ako namumoni. Pag ako once na namuli, ihandog nyo na yung mga credit card nyo. Credit card? Bakit credit card? Bakit credit card? Hindi ako tatanggap ng mga kulay blue. Kailangan kulay pula. Parang literal na hold up to Mag-solicit din kami, Sir Bob. Para sa pula. Tama yan sis Rodjen. Buti na lang wala na sila Sir Imbit diyan. Ayun yung susurpresahin ko na lang kayo. Hingin ko na lang yung mga complete address nyo. Wow, sana all. Paano yung makakarating? Israel tapos Saudi kaming dalawa. Paano yun? Hindi yan manggagaling dito. Hindi ba dito manggagaling? Tapos dito niya i-address. Instead sa kanya, dito niya i-address. Ganun ba yun? Ang problema doon, ipadala ni Sir Bob, i-ready mo yung pagbayad.
Anong tawag natin yan si Roger? Cash on delivery. Yeah, cash on hand. Kaya nga, yun ang Sige, saglit lang. Cash on delivery. Oh, Jen, handa mo na yung ano mo dyan. Oh. Cash on On delivery. delivery. COD yan, COD. Di ba maganda naman yung ano, yung maganda yung pagka-set up. Oh, maganda yung V8 pag tama yung Maganda yung setup niya, maganda yung ano. Oh, yan yung setup. Alam ko na mag-setup ng V8. Kaso nga lang, ang problema ko pagka may biit na ako, Bogs, ang problema ko, ang mga kanta. Ako, ano ko sa kanta ba? Dalawang cellphone ka, diba? Hindi, ang problema ko nga, mahilig ako sa kanta. Yung kanta, walang hilig sa akin. Hayaan mo na yan. Pwedeng Ping iset yun, Ping. Sis Johnny, nakakahiya kaya, di ba? Ako lang yung pangit ang boses. Ako pa malakas ang loob na kumanta sa mga ano nyo, sa mga live nyo. Ang lakas ng loob ko magkinanta sa mga live nyo, di ba? Ay, nako. Ito kompleto na. Para sa 1,000 pesos na lang sa Pilipinas. Kompleto na siya. Sa Pinas, sa Pinas kasi, 700 ata. 600, mga ganyan. Mura pala, no? Mura yung B8. Dapat, Bogs. Sige na, Maniping, uwi ako ng Bakit Pilipinas. naghihinto-hinto Tapos ipadala yung ko na ano lang. Ipadala ko na lang. Uwi ako ng Pilipinas. Magastos. Ikaw magbayad. Mahal pa yung ticket mo, Bo. Ikaw magbayad. Sige. Partida, hindi, mag-anon lang tayo. Mag-order lang tayo kay Anis. Hindi, mag-anon lang tayo. Mag-order lang tayo kay Anis. Sa Lazada. Tapos padala na lang dyan sa parang mas mahal ang international. Parang mas mahal ang international. Tapos ipapadala ko papunta kila Manay, tapos kayo no Jin. Tapos gagastarol mo. Lista mo na sis Ann, lista. Lakas talaga ng tama ng inom nito ni Bogs. Ay, nako, Bogs. Gusto ko na sanang maniwala si Johnny, kaso ay nako. Bukas yan, bukas nga yan, isa pa yan. Bukas iba na yan. Bukas yan, bukas nga pa yan. Bukas iba na. Sabi mo dun sa JC, hindi ko kasi sasabihin yan si Roger, ay sis Johnny, hindi ko alam yung sinasabi ko kagabi. Yun lang. Tinawa, nagkakamot siya. Mag-order siya, yun nga, problema ngayon si Udi. Mag-order siya, yun nga, si Udi. Oh. Tapos, si Udi nga yung order niya. Kinakabahan si Roger. Si Udi. Pag hiningi ko yun, Jen, yung complete address mo dyan. kabado. Sige, chat ko mamaya sa GC. Tapos mamaya si Roger, pag dumating, ikaw na magbayad. Ma'am, wala pa magbayad. Sabihan ko yung nagdi-deliver, balik mo na lang yan kung saan galing. Bayad. Wala akong pambayad. Deliver mo na lang kung saan galing. Wala akong pambayad. Hayaan niyo baka Yun ang masaklap tapos ayoko mag-promise pero gusto kong tulungan. Ayoko mag-promise pero gusto kong tulungan kayo. Saan ba ako po mamaya? Gusto kong tawag nito saan punta mo, Bogs? Mahingawan. Magrampa. My goodness. Rarampa muna siya. Tapos Ang ganda kaya ng Israel. Napasubo ako sa inyo eh. Gusto kong rumampa kasi napasubo ako sa inyo eh. Gusto kong makabili ng 2 V8 para kay Roger tsaka kay Manay Ping. O di, rumampa ka na.
Kailangan rumampa Loading mamaya. yan, Wala namang, kaya lang wala namang rampa-rampa rito eh. Naghina-hina na naman ako. Kaya lang wala namang rampa-rampa dito. Anong meron lang meron? Ay, nako. Anong meron lang meron? Wala dito, walang ganyan. Walang ganyan dito. Ano masasabi? Hingian natin ng si Sis Johnny kung ano masasabi niya sa sinasabi ni Bogs. Opinion. Basta magre-reply yan bukas. Lasing! Hindi na lang ngayon yung kanyang kapitbahay. Ayaw, may pasok ngayon na Sis Johnny. May pasok sila. Kaya hindi sila available. May pasok. Ay, nako. Pasiway to si Bogs. Nalalasing hindi alam ang sinasabi. Kaya si Roger kabado. Masarap ang tulog yan mamaya. Siyempre. Tingnan mo, Bogs. Si Sis Johnny hindi makapaniwala sa mga sinasabi mo. Ayaw maniwala ni Sis Johnny. Bakit? Kasi bukas iba na naman yan. Diba Sis Johnny, ang ganda ng kwentuhan natin kagabi. Hindi mo nga daw alam ang sinasabi mo. Sis Johnny, ang ganda ng kwentuhan natin kagabi. Kasi pagising ko, nakita ko sa salamin nakangiti ako eh. Kasi pagising ko, nakita ko sa salamin nakangiti ako eh. Bakit ka nakangiti? So ibig sabihin yung bago kami nag-end doon sa live ni Miss Sis Johnny, maganda yung ending. Maganda yung ending. Oo. Diba? So wala akong biligkas sa mga nakakahiya. Diba? Mag-replay ka na lang daw. I-replay mo na lang yung live niya kagabi. 2 oras lang naman yun eh. Hindi, ni-replay ko nga kanina. Ni-replay ko. Kaya lang naka-mute. Sabi ko, naka-mute yung Yung kanta lang daw yung mute niya. Yung kanta lang daw yung mute niya. Yung mga kwentuhan natin. Baka nung pag-forward ko, medyo lang. Kaya, pero i-replay ko ulit. Pero parang tinatamaan na naman ako kasi nagkakambulat-bulan na naman ako. Replay do niya ulit. Tapos ito, i-replay mo din bukas ha. Ito, alam ko pa to. Alam mo pa ba to? Ilan tayo rito? Ikaw, ako, si Anis, tsaka si Rogin, tsaka si Miss John. Alam ko pa to. Alam pa daw niya. Basta yung promise ko, hindi pa ngayon. Pero dahan-dahan lang, Ate Ping, Jen, dahan-dahan lang yung promise ko. Okay? Salamat. Oy, Bogs. Dahan-dahan. Bogs. Dahan-dahan. Unahin muna natin yung paano mo ba? Dahan-dahan. Mag-ipon na kayo ng pangbayad. Dahan-dahan pag-ipon. Jen, pag nagpadala ka ng Pilipinas, kailangan may nakalakip ka ng mga 1% doon sa sahod mo. Para sigurado. Ay, nako. Hindi makapaniwala si Rogin. Uy, to si Hayaan nyo. Basta Hindi ako magpa-promise, basta. Oo, mag-iipon pa si Wag mo munang intindihin yung wag mo munang intindihin yung diet. Sa inyo, tapos hindi na naman daw siya magpa-promise. Ano ba talaga? Ayoko mag-promise, basta. Andiyan naman si Anis tsaka si Miss Nasakit ang ulo. Ba't ako nadamay dyan, Bogs, ha? Magdadamay. Siyempre hingi ako ng backup. Oo nga. Siyempre hingi ako ng backup. Oo nga. Backup.
Siyempre, maghingi ako ng advice sa inyo. Sis Johnny, ano bang gagawin ko dapat ganito, ganyan? Honest, ano bang gagawin ko dapat? Ang gagawin mo, mag-ipon ka na. Yung i-donate mo, dapat ipunan mo na. Ganun yung advice ko. Para mabilis. Oo, wag mo mabilis. Bagal-bagal. Bagal-bagal. Okay. Loko talaga. Diba? Sabi sa Jewish, sa Hebrew. Liat-liat. Ano? Liat-liat. Anong liat-liat? Kiat-kiat daw. Kiat-kiat, ano yun? Yung maliliit Yung na ano pumpkin? yan. Yung pumpkin ba yun? Kiat-kiat? Maliliit na ano yun. Maliliit na ano yun. Orange yun. Di ba sa Bisaya, kiat-kiat yung maharot. Kiat-kiat. Parang malikot. My goodness ka, Bogs. Paano? Saan tayo ngayon? Ano, tulugan? Sa Hebreo na. Sa Hebreo. Nag-Hebreo ka dyan kanina mo. Narinig ko. Hebreo. Salita na niya ni Jesus Christ. Hebrew. Yeah. Ang ganda ng usapan namin kasi kagabi about sa na yun, yung sa mga lugar dyan sa Israel. Ang ganda kayo ng lugar ng Israel. Tintingnan kong video niya. May nakatupit pa. Pumunta kayo rito. Ako ang bahala. Pag pumunta kayo rito, pag nakapasok kayo ng Israel, ako ang bahala sa inyo. Paano ba kami makapasok? Makapasok pa kaya kami dyan. Baka kami sa time bomb. Mamaya salubungin daw kayo ng bomb. Pero alam nyo, pag nasa labas kayo ng Israel, ang nasa isip nyo parang napakadelikado rito tsaka nakakatakot. Pero pag once na nandito na kayo sa loob, parang ramdam nyo yung 100% na safe kayo. Kasi ang tao rito, ang mga Israeli ay napaka-harmless. Hindi sila yung mga barumbado na ganyan na babastusin ka. Hindi kagaya ng Saudi. Oo. Ang Israeli. Kaya nga yung Israel. Pag na-meet mo mga Israeli, talagang napaka-harmless nila. Isipin kung ma-meet mo daw ang Israeli. Oo, bigyan mo ako ng Israeli. Bogs, bigyan mo ako ng Israeli, Bogs. Mahirap. Hindi naman. Maano sila? Hindi sila. Kala ko ba, napaka nila. Bigyan mo ako. Hindi naman sila yung na mag-asawa ng Medyo may sila, may standard sila. May standard sila. Kasi marami ring lahi dito. Pupunta ako dyan, mag-aasawa lang ako. Kung pumunta ka rito, dito ko na lang sa akin. Papuntahin niyo muna sa Pilipinas tapos asawahin para makapunta ka dun. My goodness ka mo. Kung pumunta ka rito sa Israel, dito ko na lang sa akin. Meron bang Israeli dyan? Bogs, meron ka ba na Bigyan mo kami yung matanda na para hindi na kami hiwalay. Yung alaga ko, Israeli yun. Mahirap na baka ako pa magtrabaho. Pag pinapaliguan ko yan, sabi ko sana naman palit na lang tayo ng sandata. Bakit? Malaki ba? Mahaba nalaylay. Loko to si Box na to. Sabi ko dun sa alaga ko. Sabi ko sa alaga ko. Sabi ko, Aba, ibig sabihin, tatay. Sabi ko, Aba,
Kung pwede lang ka akong hiramin yung sandata mo. Parang gusto kong hiramin yung sandata mo. Palit muna tayo eh. Sabi niya, bakit? Malalaking tao naman siguro sila. Pero may sagot din siya. Sabi niya sa akin, paano mo hiramin to? Hindi na to nagana, hindi na to naputok. Sabi niya, mahaba nga, malaki nga. Hindi naman naputok. Mas maganda na yung sayo, kahit maliit, naputok pa rin. May point siya, di ba? Sabi ko, sige, wag niyo na lang. Sayo na yan. Sayo na yan. Lolo Whitey, sorry. Lolo Whitey, sorry. Loko to ah. 6 minutes. 6 minutes na lang, Ping. 4 na oras na. 4 na oras na nga eh. Diba? 5 minutes na lang. Sige, austo na natin ng 5 minutes. Si Sir Roger. Pero mahilig siya, ha? Yung alaga ko, mahilig siya kahit hindi na siya yung utak niya. Pero ang mahilig pa rin siya manood ng mga sexy. Pero ang gusto niya talaga mga Asian. O di baka mapili kami. Alam mo ba, nung nagbakasyon ako, sabi niya, "Huwag kang kumuha ng Russian." Na reliever, yung papalit sa akin. Sabi ko, anong gusto mo? Gusto mo yung Pilipina, tsaka o kaya yung mga basta mga Asian. Sabi ko, kako magaganda naman yung magaganda yung Russian na. Malalaki tapos pwede kang buhatin. Sabi niya, ayoko kasi ang lalaki ng mga malalaki ng mga yung dibdib daw, nalulunod daw siya pag binubuhat. Ay, wala akong no choice ako. Naghanap ako ng Pilipina na reliever. Tapos nung pagbalik ko rito, sabi ba naman alam mo ba yung alaga mo? Parang ginagawa niya akong asawa. Every time na reliever. Babae. Every time daw na sa gabi na pagkatapos niya magpalit ng diaper sa kanya, kailangan siyang mag-kiss. Parang yung good night kiss. Oo, good night kiss. Good night kiss. Oo, mahilig to eh. Mahilig yung alaga ko. Hindi, sanay lang siya kasi good night kiss. Mahilig siyang mag-good night kiss siguro. Erito mo kaya kay Sis Rodjen, Bogs? Wala. I-try mo lang. Puro lang naman sa isip to eh. Hindi, matanda na to. Maganda nga yan eh. I-try mo nga lang. Malay mo. Wala. Ilalaroin niya yung ano niya, yung... Oo. Ano ba yung buntot? Si Roger, pinurugin mo. Siguro sasabihin mo si Roger, ang tagal mong mabuhay. Yun talaga, pag once talaga pinapaliguan ko siya, yun na lang wini-wish ko, sabi ko, palit na lang kami ng ganito. Bakit tumatayo ba? Diba pag ganyan, parang natutulog din? Hindi na, kahit nga tulog, makikita mo talaga ang size. Hindi yung Israeli. How much more kung gising? Oo, siyempre abot abot hanggang Pacific Ocean. Sis Johnny. Pacific Ocean. Tingnan mo si Bogs. Iba na yung ano niya. My God. Ang sobra pala. Ano na inumin nito bukas? Gusto nyo videohan ko? Pag pinapaliguan ko?
Buti yung yung babaeng ka-reliever mo, hindi siya natatakot na liguan yung alaga mo. Hindi na. Trabaho mo na yun eh. Pag once na ganyan ang trabaho mo, wala nang malas siya sa yun eh. Tama. Laki din kasi sahod. Diba yung ibang matatanda kasi nangahawak, di ba? Meron din. Kaya lang, siyempre, magpapaligo ka ba na nakahubad? Siyempre, magbabalot ka na para hindi ka mabasa. Oo nga. Ibig ko sabihin, di ba, yung matanda na lalaki na, di ba, nakikita ko diyan sa YouTube. Ay Marami namang ganyan. Kaya lang, siyempre, wag mo nang patulan niya kasi hanggang dyan na lang sila. Sa isip na lang yan. Tsaka sa pero wala na silang magagawa. Okay lang yun kahit hawak-hawakan ka. Ay, hindi. Huwag kang, siyempre, papayag ka bang magpahawak? Hindi, siyempre, paano di ba liliguan mo yung matanda? Hindi. Kung papaliguan mo, siyempre hawakan mo yun, hugasan mo yung talagang niya, yung kapitan niya. Hawakan mo, hugasan mo talaga. My goodness. Oo. Bilang Paano bilang kung tatayo bigla yan? Hindi nga tayo naghuhugas ng pag pinili mo ang caregiver, babae ka, pag once na ang employer mo lalaki, mo na yan, expected mo na yan, talagang magpapaligo ka talaga. Talagang magkukuskus ka talaga ng kanyang kapitan. My goodness. So, pero walang walang mali yan. Huwag mong ipapalata na nagkakaroon ka ng mali siya doon. Kasi pag once na nakita ng yan, nang nahalata ng employer na may may kunting Oo. Parang professional. Kumbaga parang maano rin yan, mahihiya. Mailang. Kaya maiilang yan sa'yo. Pero kung pinapakita mo sa trabaho lang na hugas lang para basta okay lang ganun. Oo. My goodness. Siguro kailangan maging professional ka. Basta trabaho lang. Ilang taon ba ang age limit yan, Sir Bob? Wala atang age limit dito. Wala. Hanggat kaya magtrabaho. Magtrabaho. Kunwari, ganyan na nakatraining sa papuntang Israel, may certification na siya, tapos hindi niya tinuloy, pero may certification na siya sa training niya. Pwede pa ba yun i-apply? I-renew lang? Pwede yun. Kaya lang yung certification, dati pa yun. Ngayon, kailangan na ng in-situ. Panibago. Mag-renew nga, di ba? Kailangan siya i-renew. Hindi panibago mo ulit yun kasi Hindi, iba ng ngayon. Pag nag-apply ka rito sa Israel, hindi na yung certification na galing ng OWA. Ang ngayon, yung in situ na kailangan na in situ. 6 months or 1 year na caregiving. In situ nga mag-apply ka sa in situ yun. Sa PUEA. Kukunin mo rin yun sa OWA sa TESDA. Parang yun, parang kahit wala kang experience. Hindi, magte-training ka. Hindi experience yun kasi training mo yun eh. Magte-training ka Magte-training ka ng bilang caregiver, tapos pag natapos mo yung yung buwan na yun, halimbawa 6 months or 1 year, magkakaroon ka ng in situ, parang yun, diploma. Sa TESDA ka rin magte-training. Oo. Depende kung saan mo gusto mag-aral ng caregiver. Puro caregiving din yan ang yan, topic yan. Oo. So ibig sabihin, pag meron ka ng in situ, so meron kang knowledge sa caregiving. May magagastos ka, kaya lang siguro pag nandito ka na kasi sulit din ilang buwan lang makukuha mo na. Maganda nga daw dyan, maganda yung sahod. Nagninit dito ng 100,000. May din katulong din dyan. Kaya apply Magkano neto dyan? 100K pesos. Karamihan ata, caregiver. Caregiver lang dito sa Pilipinas. Wala ritong meron na ritong hotel and restaurant. Oo, meron. Hotel and restaurant. Meron na. Tapos, caregiver. Pero mas malaki ang sahod ng caregiver kaysa mga
Hotel and restaurant. Pero mas gusto ko na yung yung hotel and restaurant. Kasi ano yun 8 hours lang yun Oo, kaysa dun sa pag-alaga ng Sa caregiver, 24 hours naka-duty ka. Kasi live-in caregiver ka nasa bahay ka ng alaga mo. Pero paano yung iba? On call? Meron din. Yung mga yung mga employer nila na ang walang space yung caregiver doon sa bahay. So, leave out 'yon. Oo, yun nga. Nag-uupa siguro. Pero yung expenses sa kanila pa rin. Oo, yung sa kanila. transportation, tapos yung yung pagkain sa employer pa rin. Kaya dito sa Israel, mas maganda rito magtrabaho, makakapag-save ka. Pero maganda na yung hotel and restaurant. Oo. Kasi 8 hours lang yun. Pwede ka pang pwede ka pang pero hindi naman kagaya ng laki ng sahod doon sa caregiver. Kasi okay lang live yun. out ka 8 hours tapos yung expenses sa'yo flat mo tapos pagkain, transportation. So magninit ka ng less. Yun nga. Ayun. Kasi sa sa POEA, dalawa lang hotel and restaurant tsaka caregiver. Oo. Meron gano'n. Kaya lang mag-aaral ka muna. Parang din parang Japan din. 6 months. 6 months ata. Ngayon na lang naman yan kasi dati nung nag-apply ako, wala. Nag-aral lang naman ako ng 2 linggo doon sa caregiving sa agency. Oo, Tapos yung ng agency. Ngayon kasi wala nang agency ng Israel. Diretso na ito sa pagdating mo naman kasi rito, parang yung pinag-aralan mo sa Pilipinas, parang wala din. Mo eh. Kasi iba yung actual. Iba. Sa pinag-aralan mo. Pag once na nandito ka na sa actual na sa alaga mo, kasi iba-ibang alaga eh. Alam mo yung pinag-aralan ko dun sa Pilipinas, pagdating ko rito, yung alaga ko baliw. Pagdating ko rito, yung alaga ko nakagapos sa wheelchair, tapos nagsisigaw, tapos pinupunit yung diaper, tapos yung mga salawal niya. Sabi ko, iyan bang alaga ko? Sabi ko, baliw yan ah. Sabi niya, oo, pre. Sabi niya sa akin, yan ang alaga mo kasi yan ang nagpadating sa'yo rito sa Israel. No choice ka. Kailangan alagaan mo yan. My goodness. Ano mo? Kita mo yung alaga mo sumisigaw. Hindi pa pwedeng hindi pa pwedeng mag-request ka na. Iba mo na lang ako Hindi pwede kasi yun ang nagbigay sa'yo ng visa eh. Kailangan mo tapusin mo yung at least 1 year. My goodness. Nasusuko siguro ako. Nangayayat nga ako 1 buwan. Kagaya lang yan dito na nag-testa kami tapos yung table sitting hindi naman ginagawa dito. Hindi, iba. Iba kasi yung pinag-aaralan kaysa mga actual. Dito lang kasi kailangan mo lang magkaroon ka ng dito, training. Oo. Diyan kasi sa Pilipinas, yung mga training diyan, parang formality lang para lang magkaroon ka ng idea. Ng idea or tawag nito yung license or yung card. Kinain mo yan. Para isa na rin kasi yung requirements. Okay, inaanta ko na si host. Diba? Kailangan mag-aral ka muna. Nakikinig ako. Magagastos Sir Book pag nag-aaral. Ha? Mga magkanong magastos? Pag mag-aral ka, depende sa TESDA kasi bayad. Sa ngayon medyo mahal na. Mahal na nga. Mahal na ngayon. Oo. Pero dito sa Taguig, may libre. May libre siya.
Di, mas maganda mag-TESDA ka. Wag ka TESDA nga mag-TESDA. yun. TESDA yun. Branch ng TESDA yung yung sa TESDA yan. malapit sa school ng anak ko. Caregiver. TESDA. Kaya lang, punuan yung slot niya. Punuan yan. Kaya kailangan magpaano ka kaagad. Mag-apply ka kaagad. Kahit butante ka, priority kasi dito sa Taguig. Yung butante, kaya lang nag-aaral ng caregiving, kaya slot na pupuno. Minsan 75 lang na tao yung kinukuha nila. Sa Taguig, nasa main andyan yung main ng test. Oo, nasa main na ano. Pero hindi sa main yung yung sinasabi. Kasi pag nasa main ka, ino-offer ka nila sa bus na may bayad. Pero yung kay Mayor, wala sa Taguig. Okay. Diba, ganun lang yun. So, parang medyo nagkakaroon tayo ng magandang pero, nahikab na si host. Hikab na nga eh. Narinig ko yung hikab. Alam mo ba kagabi, anong oras na tayo natapos? 2:00 na tayo natapos mahigit. Si Manay Kubi, garumayong kaulay, nagturutindog na sa nabagay, nakatalikod sa kanyang live. Kawawa naman. Kami ni Manay Kubi, magligpit na nga lang ako. Nakatalikod sa live. Alanganan kasi yung live niya. Tulugan eh. Ano man sa kanya, ano lang yan, silent. Nag-iipon pa siya ng WH. Naglilinis yata yan. Naglilinis yata ng WH, bakit nag-iipon siya ng WH? Hindi pa siya muni. Hindi pa siya muni. Ay, huwag muna siya, pag nagla-live siya, silent lang, huwag na muna siya magkanta kasi yung copyright. Mahilig siya magkanta. Bakit na ako rin? Ayan. Kakanta na naman, ngiti-ngiti na naman yung matanda. Hindi kailangan karunong natin siya mag-mute na lang niya. Nililiba ka rito, Manoy. Hindi kami pwedeng umakit sa'yo na. Ano ka pala ng watch hour. Dapat silent. Oo nga. Ay, gusto nga nila kumanta. Tigsabihan ko na, tamatagas ang payo kang gurang. Sabi ko, gusto mo kumamuni agad. May ping, sabihin mo, gusto mo kumamuni agad. Ay, sinabihan ko na yung mga yan. Pag matanda na, matigas na ulo. Sabihin mo kanya, live siya ng matagas ang buko. Ayaw niya makinig. Tanda na talaga. Hirap makibigyo. Sabi niya, bahala na yung gagawa ng bahay ko kung paano ko mapamuni. My goodness. Ang gagawa noon. Parang si Bog, sabi niya, dumudugo na siya sa amin magkapatid. Yung kanya, tingnan mo, hindi magawa. Ay, naku, Bogs, ako na lang gagawa ng channel mo. Silent. Si Manay Gobi, silent niya ng 24 hours. Ayun nga. Sabihan nyo na nga lang, Bogs, baka ayaw maniwala sa akin kasi sabi nga ni Sir Imbek, hindi ka panipaniwala yung pagmumukha ko. ang mga kaibigan ko ba sa YouTube, hindi ko maintindihan kung kaibigan ko ba o mga basher ko. Pagsabihan nyo nga yun si Manay Kubi. Pakuro kanta pa sa tanghali nga. Kay dami pa naman tao. Dami rin kumakanta. Ay, nako. Kaya sabi namin Hello, go Batman. May galaw shout out. May tao. Tinawa si Johnny.
Yung tao sa baba, hindi ko nakikita. Mag-mute. Mag-mute na lang siya ng kanta. Ng mga kanta. Tamo, sa chika-chika natin, magpa-5 year, Naka-idlip na kanya ako sa kanyahan niyo dyan. Ay, nakatulog ka na kaya pala hindi ka pala nakibo. Naka-idlip na. O siya, tara. Tara na, mag-ano na tayo, magpaalam na tayo. Puntahan. Dumana nindo si Ana, puntahan niyo si Manny Kube. Manny Kube, ano ba ka mo? Aakit ba ka mo kami? Nag-ano pala yan ng watch hour para kami kakanta doon. Dalawa sila ni Sikang Atong. Ay, silang dalawa ni Sikang Atong. Nagpapaakit nga sila ng kumakanta. Sabihan nyo hindi muna. Si Ann nga kumakanta doon, di puntahan nyo doon. Sabihan nyo. Kasi nakihati. Kaya nga. Dapat solo muna. Direct live sila, no? Oo. Direct live. Mas maganda yung direct live. Sa YouTube. Sa YouTube. Ang WH. Silent lang. Kaya nga, puntahan nyo, sabihan nyo, Box, kasi hindi sila makapaniwala sa pagmumukha ko ba? Hindi, may GC naman doon. Sa GC. Just GC. Huwag ngayon kasi lasing ako, baka magwala ako doon sa kanila. Baka magbalibag ako doon ng bangko. Oo, kailangan ganun muna. Baka na lang siya magkanta-kanta pag monetize na. Hindi, pwede ka naman magkumanta sa live mo. Kaya lang hanapin mo yung yung mga walang copyright na kanta. Oo. Yung syncing na mga walang copyright yan. Yung syncing. Si Bogs nga, dumugo ang ilong ni Bogs sa channel ko bago niya ako napamuni. Ang daming problema ng bahay ko eh. Kasi mahirap kasi mag lalo na kung marami kang Tapos ngayon yung bahay ko hindi ko pa mapamuni, no? Kasi ang gulo-gulo na ng bahay ko kasi may mga short pa tapos yung mga ewan ko ba? Alisin mo na kasi yung mga short video na hindi sa'yo. Una. Okay na lang yan. Okay na lang yan. Magsasawa din yan si Lolo. Magsasawa talaga yan. Hindi ka mamumuno. Edi lalaki yung revenue ko ng mga yung palipad. Galing kay Miss kay Raping. Oo. Yung palipad, maganda din makamuni. Diba? Pag hindi na swerte sila. Hindi na. Kuya Kobe, alive pa ngayon kasi tanghali na yung gising yung hapon. Oo nga eh. Hapon na siya nagigising. Tayo, na tayo? Anong oras tayo nagigising ba? Maaga. Ang hapdi pa, nagising ako kaninang maga, ang hapdi-hapdi pa ng mata ko. Sabi ko kung wala lang akong amo, hindi ako babangon ba? Wait, pa more. Parang ako kagabi. Puyat pa more. Oras na ako nakatulog kagabi. Mag-limang oras na ako nagising kanina si Piping kasi kaya nga yung anak ko tumawag na, mama, may assignment ako. Hindi, sagot ang nanay. Iyon na nga sis Johnny, sinasabi ko, kahit puyat na puyat ako, kasi madalang tayong magkita-kita, minsan nagla-live katulog na kami. Hindi ako nakakapag-support. Kaya, kumbaga, kagabi, yung gising pa lahat, galing kisi Rogen, pwede nang pumunta sa'yo diretso. Kaya, tiniis ko talaga yung antok ko ba, kahit antok na antok ako. Kasi ba, yung, hindi tayo nag-aabot ba, kasi tulog na kasi ako pagka, live mo. Alam ba nung, kagabi, nag-usap pa kami ni Sis Johnny. Tapos kumakanta ako. Ikaw tulog na, nahili ka na. Hindi ba mawi? Nakataya si Ate Peng, nakatutok yung camera sa kanya, nakaganyan. No?
Tululaway ba, Sir Bob? Oh, Bumawi. Kano na siya, oh. Sabi ko sis Johnny, ano na? End na tayo. Alas gusto mahigit yun eh. Grabe. Alas 2 na Wait, yun sa'yo pa mo. kagabi, no? Alas Oo, 2 na alas 2 sis Johnny. Alas 2 2 a.m. na mahigit. Oo nga, Tapos nakatulog nag-alarm siguro lang ako. ako ng alas 7 para magising ako ng alas 7. Nakatulog Pero ang siguro hapdi ako mga talaga alas sa 3. mata. Tapos nagising Tapos ako ng sinundan alas 7. sinundan ulit ngayon. Anong oras na? Oh, mag-alas 2 na naman. Oh, di ayos talaga. Awayti pa more. Yan yung bago, yan yung uso ngayon, Peng. Yan yung uso ngayon na tulog. Kasi naman sis Johnny, sa totoo lang sa ngayon, ang dami kong hindi ako masyadong nakakapag-support sa umaga. Kasi nga ang oras ko, 'di ba, minsan nga nag-uumpisa ako ng live ko, hindi pa rin ako makatutok sa live ko kasi nga busy talaga. Trabaho ba? I understood yan. Siyempre, pag Okay lang yun kasi kasi may trabaho kasi. Oo. Kaso nga lang Ako din syempre yung ganyan. iba. Sa gabi lang talaga ako may time. Sa gabi ako may time na ano. Hindi naman pag may nag-live sa atin na isa sa umaga, hindi naman ibig sabihin na kailangan kasi understood naman yun na pag sa umaga may mga trabaho, mga busy. So ibig sabihin hindi naman ibig sabihin na kailangan mong mag-support doon. So kung available ka, pwede. Basta ako ang ginagawa ko sa umaga, pag nakita kong ganyan, tinatambay ko cellphone ko, ganyan lang. Pwede, oo. Tapos Ganun na lang. magtamsa ka lang. Pwede yun. Oo. Hindi naman maano yan. Hindi naman magtatampo yung kaibigan natin na pag ganyan. Kasi syempre, alam niya naman yun eh. Lahat naman tayo rito may trabaho eh. Pinaka-oras ko talaga sa gabi. Naiinip ka ba, Box? Huwag pahula ka nga muna. Huwag yun. Wala. Johnny, anong oras na? yung niya 500. Olas na siya eh. Alam. Mabibiyak ang ulo natin dyan kay Bogs pag nagpahula. Ay, Bogs, naghapot pa lang si Jennifer. Sabi ko, kay Bogs ka kung magtanong. Magpahula. Nakausap ko na. Nag-usap na kayo. Kailan ba ang ano noon? Kayo daw dalawa ang MC yata eh. Sa 12, sabi ko, day Nian. Pero anong oras? Makaka-akit ako gabi na. Anong oras start dito sa atin? Sabi ko, mag-start siya ng mga alauna ng madaling araw sa Pilipinas. No, hindi madaling araw. Start siya ng Saturday yun, di ba? Friday. Hindi, dito sa Pinas. Saturday o? Saturday na yun. Alauna. Ano yung GLS? Oo, birthday. Ay, oo, January pala si January 12. Sa next week, Friday. Hindi, mag-start siya ng mga 4. Pwede siya mag-start ng mga 4. Sabi ko sa kanya, makakapag-akit ako ng last na mga alas 9 rito sa Israel. Sakto yun. 4 p.m. Tapos 9 a.m. dun sa Pilipinas. Sakto yun. Pag 5 hours, part 2 siya. First 2 hours to 3 hours, kantahan muna. Tapos habang naglilista ng mga pumapasok. Yun nga, ganun yung style. Kasi day off ko yun eh. Bahala kayong mandalawa maghawak. Ikaw na magparulita eh. Si Bogs yun magparulita. Si Bogs. Minsan magbingo-bingo tayo. Nakakainip kasi ang bingo. Hindi ko man alam yan, Bogs. Naantok. Natutuwa lang ako. Kakakit ako, diba? Umaakit ako sa mga nagbibingo. Sabi ko, kakanta na lang ako kaysa magbingo. Kaya hindi ako marunong. Hindi rin ako marunong. Paano ba yung Pero natuto na rin naman na ako. Kasi siyempre, pag kumakanta ka, magpahinga ka. Madali lang naman yung pag alam mo na yung rules, yung exciting din naman. Matututo ka kasi.
Kaya mo yung chika-chika natin, sabi ni Ate Ping, 3 hours lang tayo. Tapos ngayon, magpa 5 hours na. Kaya nga, ano ba nangyari? Ilan ba yung ni Manay? Kasi alam ko may sponsor siya si JB eh. Hindi ko lang alam kung matuloy. Wala. Kung si JB ang sponsor niya, wala na ako dyan. Basta ang sabi sa akin ni Bicolana, sa ruleta lang. Oo nga. Hindi, ang alam ko kasi Bugs, sponsor ka, tapos sponsor si Antig, itig 1K daw kayo. 1K na ano? Hindi ko yung sahod ko kahit Wala namang sinabi si Jennifer. Nagulat si Bugs, sabi niya sa akin, ate, ika na ate magsabi ka manay, Bugs na nasupog na yan, kuk manay Bugs sa kakian manay an. Sabihin mo saya kami na yung host, kami pa ako na mag-ibot at na. Ano ba? Andre, 1K na Gcash? Sis Rajen, ang lakas ng buhay ang dugo ni Bugs. Ha? Ano yun? Parang nawala yung nasing ko dun. Hindi, joke lang. Walang problema. Basta gusto ko magboses sa akin si Bicolana. Nahihiya nga daw siya sa iyo. Sa kakian. Sabi, kauli ko mahihiya din yung kauli ko kas bag-aw. Sponsor. Hindi ba nagos ang niya? Sponsor ni JB sa kanya? Si na JB? Si JB Dragon. Hindi ko kaano yan. Hindi ko masyadong kaano siya. Hindi mo nga ka-close. Alam ko mag-aano sa kanya mag-sponsor yun. Kaya lang hindi ko lang alam kung mato. Kasi pag mag-sponsor sa kanya yun, kayo magpapalayo ng ping ko. Bakit? Kaya lang di ko alam kung matuloy. Tara, matulog na tayo. Diba? Sino? Sino? A sexy formal love. Okay. May kaulay na si Manay Ping. Kasubag upa ini kasubag upa ni. Buwanaan. Yung ano mo? Barkada ko. Akala ko habi mo. Barkada ko. Barkada mo. Tingnan mo si Bog sa Sis Johnny, tingnan mo kanina ang sabi ko. Saktuhin natin ng 3 oras kalahati. Oo. Naka-isang oras na naman tayo. 4 na oras na kalahati na, Bogs. Kailangan mo na naman ng 4 na minuto para masakto yung kalahating oras. Bahala ka dyan, Bogs. Gusto ka na sumayaw kasi matikas. Lagi na naman ako. Nagugutom ako. Marites. Wala na akong inumin dito, Sis Johnny. Ubus na, last na to. Marami ako dito hard wine. Ano yan? Dry? Dry, yeah. Mahilig kami sa dry. Masarap yan. Masarap dry. Sana all. Bacardi, may gin London, Uzo, yung galing Greece. Tapos, basta may kasama ko dito sa dry na matapang. Gusto ko yung Bacardi. Masarap din yan sa Coke. Bacardi Cola, masarap. Ayan, pag nagkita-kita tayo sa Pilipinas, painumin natin si Manay Ping, si Anis ng yan, mga ganyang alak na yan.
Tapos My mag-describe. goodness. Sana luwi mo, Siguro Bog. magsasayaw na yan. O Si Mrs. Johnny, saan sa Pinas? Ano yan? Saan ka nga, Sis Johnny? Mindoro. Malapit din sa sa Bicol. Oo. Si Rogie. Davao. Davao. Malapit din yan. Malapit talaga yun. Nag-aeroplano ka. Diyan ka nag-aeroplano ka. Ay, naku, Bog. Saglit na lang yan. Naku, Bog. Kailan ang uwi mo? Kababalik mo lang dyan. Pilipinas lang yan eh. Oy, magbabakasyon ako sa May. Ngayong May? Yeah. Ako baka July pa. Ako Bogs, baka mga July kasi graduation ng anak ko mga katapusan siguro ng June. Dapat mga ganun ka na lang, Bogs, umuwi. Hindi pwede kasi tapos ilibre mo kami. Oo. Yung anak. Ayoko nga. Good night. Tulog ka na, Sis Johnny? Ay, nag-good night lang. Yung anak ko matulog. 4:30. Sakto na, 4:30 na. 4 hours. Ayan, 4:30 na. Ayan, isang minuto na lang. Kailan ka uwi? July? Mga July. Hindi ko lang sure, Sis Johnny, kung payagan ako ng amo ko. Kasi yun ang usapan namin. Graduation. Mag-June ka na lang. Katapusan ng June. Graduation, Bogs. Mga July pa yun. Mga July, di ba, ang graduation? Kasi yung anak ko, ang nila. Sa bagay, hindi naman sila sumusunod sa bagong ng education. Kasi nasa private yan. Yung ganun pa rin eh. March pa rin ang tapos nila eh. March? Kasi nauna sila mag-school. June. Kaya March sila. Bakit ang anak ko private din yon pero nakaasunod na sila sa sabay-sabay. Iba kasi private na. Yung kasi ng anak ko parang hindi ko alam kung yan, suwail ba yun eh. Ayaw sumunod Sabi ko, bakit kayo musunod yan sa ng gobyerno? Grabe makasuwail to. Ganun pa rin siya. June. Private kasi, di ba? Private school kasi. Depende kasi yun. Depende yun sa kasi private yun. Kung susunod sila sa gobyerno o susunod sa sarili nilang Yun nga. Ganun. Saka yung private kasi, kung saan ka lang nag-school, doon lang makikilala yung school mo. Pero hindi ko pa nga rin sure kung papayagan ako ng amo ko. At saka syempre. Magpaalam ka ng maga syempre. Di ba 1 year ka na ng July? Oo, magwa 1 year ako ng July. Ay, June. Hindi, yun nga usapan namin. Nasa rules na ng Saudi yan. Pag 1 year ka na, entitled ka na na magbakasyon. Nasa rules na yan ng Saudi, 1 year Saudi, 1 year Pag once na, saka isa pa, saka isa pa, Bog, syempre. Bahala na. Kailangan natin ng... kailangan natin ng bala, kailangan natin ng... Yes. Kasi syempre graduation yun. Kauuwi ko pa lang. Kay Sir Books, maraming time bomb doon. Maraming bala. Maraming bala sa luhin mo. Kailangan kasi pa nagbakasyon ka, kailangan malalim ang bulsa mo. Oo, nadala kaya ako, Books, nang umuwi ako, Books. Grabe. Hindi ka makakils pag wala akong pera. Alam mo sa Pilipinas, yung 1,000 mo, parang ano na? 100 pesos na lang. 145. Oo, ito yan. 145 na. Quarter na. Oo, pagka nag-ano ka na talaga yung 1K, hindi siya maubos. Ang bilis, sabi ko nga. Alam mo ba, nung nagbakasyon kami, sabi ko, bakit parang ang bilis naman ng Ang 1,000 parang 100 lang. Oo, kasi yung 1,000 parang
Isang Pumunta ka araw lang mo ng lang, palengke, tapos maubos na agad yung 1K mo. Wala na, Kaya maghapon, nga, 1,000 maubos na yan. Tapos na. Kasi isang kilong kung halimbawa medyo marami kayo sa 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 bahay. bahay. Yung 2 kilong karne or isda, 600 plus na yan. Kasi magkano yung kilo? 300, 250, mga something like that. O magkano na lang. Tapos yung sahog-sahog pa. Gulay, mas mahal din ang gulay. Oh. So, Mas maganda nga nakatira ka ng probinsya. isang lutuan, siguro nag-ano ka ng mga 800. Yung merienda pa. Lampas yun. Lampas 1K yun. Alam mo yung merienda, nagkakaano ka na ng 300. Oh. Yung pandesal pa lang, tsaka yung mga tinapay. Lalo na ngayon, mahal yung bigas. Diba? Kaya ang 1,000 wala na. Magkano isang sako na ngayon ng bigas? Depende. Depende sa klase ng Depende sa klase ng sis ng. Oo, depende. Yung 60 kasi maganda na yung bigas. Pero pag 50, Jasmine yun. 50 napakit yung bigas. Yatay. Kaya nga si Roger, nung umuwi ako, sabi ko sa'yo, anong ako doon sa yung pera, hindi ka tapos maglapit ka man. Yung halimbawa mag-ano ka, wala ka rin malapitan sa Pilipinas, o di ba? Ay, wala. Hindi kailangan talaga may work. Pag nasa Pilipinas ka, tawagan mo lang si Anis. Magpapalibre ako. Kaya pag ako kinapos sa Pilipinas, tawag si Anis. Back up Anis. Utang mo na yung mga sawayti mo dyan. Ipuno mo na yung mga sahod mo sa YT. Kaya nakatakot talagang umuwi ng Pilipinas sa totoo lang, kahit gustuhin mo, tapos pagdating mo doon wala kang trabaho. Wala ka rin maasahan. Alam mo, sa Pilipinas, pag nagbakasyon ka, nasa sayo rin naman Nasa control, nasa sa yung sariling control mo yun Pag gusto mo talaga magpabongga o kaya maggastos ng mag-enjoy, nasa sayo yun. Pero kung gusto mo makontrol na pwede mo rin makontrol yun Depende sa budget mo na pambakasyon. Alam mo naman ang mga Pinoy. Alam mo na yung mga kapitbahay. Pupunta. Oy, sis! Mag-ano tayo muna. Magkwentuhan muna. Siyempre, ikaw naman. Nakakahiya ka. Bibili ka ng mga pangmerienda. Tapos mamaya, bibili ka na ng isang gin. Tapos yung emperador. Tapos, pero alam mo, magkakaroon ng video okay. Alam mo, Manayping, nandito ako sa Taguig, di ba? Uuwi kami ng Taguig. Ay, pag-uwi kami ng Bicol, kasama ko yung sister ko. Ngayon, yung mama ko, syempre, yung mama ko, yung papa ko, minsan humingi ng pera sa akin noon. Kasi nag-ambag-ambag ang kapatid. Sabi ko, di sabihin nyo yung totoo na wala kayong pakambag. Maghahanda sila. Wala naman silang pera. Alam naman nila yung tao. Walang trabaho, di ba? Ganyan nga. Yung nasa isip ko, pero mas maganda rin naman tumulong. Ganyan talaga pag umuwi ng Pilipinas. Di ba? Kaya yung asawa ko, may pagkapuri, kaya yun? Hindi yun basta-basta nalalapitan. Mahirap kasi yung yung maggastos. Kapampangan kasi yung asawa ko. Gusto niya sa pamilya lang yan. Yung akin, gano'n lang. Doon siya mag-gastos. Pero sa iba, ayaw. Siya. Tara na. Oh. Ako medyo late sige na.
Kanina pa siya nang siya si Bogs, pero sige pa man ang daldal-kaan. 5 hours ka na. Kaya nga Wala na akong tagay, matutulog na ako. Matutulog ka na. Bukas. Good night, everyone. Salamat sa inyo, guys. Ngayon, alam ko na yung tanda ko pa to, yung pinagkwentuhan natin. Okay. Hindi. Oo. Tandaan mo rin yung i-donate mo. Kalimutan. Hindi. Yung kay Manay Pink tsaka kay Rogen, pag-iipunan ko yun. Promise. Siguro mga hintayin nyo lang, Jen, Manay Pink, hintayin nyo siguro mga 3 years from now, magkakaroon kayo. 3 years na magka-apo na kami niya, Sir Bog. Magkakaroon na ako. Wala pa yung pag-iipunan ko yun. Okay. Nalaglag na si Sis Johnny, oh. Yala. Salamat sa inyo, guys. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Shukran. Morning. Good morning, night. Ayan na. Bye-bye. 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 Salamat. Malamig. Giniginawa ko, Ari ko.